is equal to 40. Add another 0 in the dividend since the difference is not yet 0. Bring down 0. 400 divided by 80 is equal to 5. 5 times 80 is equal to 400. 400 minus 400 is equal to 0. Since the difference is now 0, we will end there. We arrive at the quotient of 0.25. Do you have the same answer as mine in number 1? Very good. We will do step 3 to check your answer. Check your answer by multiplying the quotient with the divisor. 0.25 times 80 is equal to 20.00 or 20. The value of n, or the quotient, in item number 1 is 0.25. Wow! Great job! How about item number 2? Let's solve for n. 10 divided by 250 is equal to n. Let's find out. Step 1. Write a decimal point and a 0 in the dividend since it is smaller than the divisor. 10.0 divided by 250. Step 2. Write a decimal point in the quotient directly above the decimal point in the dividend. Then divide like you do with whole numbers. 100 divided by 250 is 0. Multiply 0 and 250, the product is 0. 100 minus 0 is equal to 100. Add 0 in the dividend. Since the difference is not yet 0, bring down 0. 1,000 divided by 250 is equal to 4. 4 times 250 is equal to 1,000. 1,000 minus 1,000 is equal to 0. Since the difference is 0, we will stop there. To check if our answer is correct, we will do step number 3. Multiply the quotient and the divisor. If the product is the same with the dividend, the answer is correct. 250 times 0.04 is equal to 10.00. What is the quotient in 250 divided by 10? The quotient is 0.04. Did you get the same answer? Very good. Do you have any question, kids? Are the steps clear? Thank you, kids. We are able to apply our understanding on dividing whole numbers with quotients in decimal form. Let's put that understanding to a test by answering the following activities. This will be your assigned task to do. You will work on activity 2. Under try this, letter B on page 23. You will work on activity 2. Under try this, letter B on page 23 of your instructional support materials. Let me read the instruction for you.
Decimal division bingo. Divide the following correctly to win the game. Shade your answer from the bingo card. Again, decimal division bingo. Divide the following correctly to win the game. Shade your answer from the bingo card. Copy the bingo card in your math notebook. Again, you are going to copy the bingo card in your math notebook. Then answer correctly to win the game. Are the instructions clear, kids? That's good. To our dear parents, kindly guide and assist your children in answering the given activities. Again, to our dear parents, kindly guide and assist your children in answering the given activities. I hope you learned a lot today. I am Eunice Ayarsenas. Watch us live on Facebook. Like and share our Facebook page, RTV Tarlac Channel 26. Welcome to Aral TarlakHenyo, here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. I am Eunice Ayarsenas, your mathematics anchor teacher for today. Until next time, please stay tuned. We'll be right back after a few reminders. As the world faces COVID-19, there are several measures one can take to help fight this virus. Here are some ways to prevent the spread of the virus. Number 1. Avoid big crowds. Number 2. Maintain a distance of at least 1 meter between you and the person who shows symptoms of the disease. Number 3. Always cover your mouth or nose with tissues or your arm when coughing or sneezing, and immediately throw away used tissues. Number 4. Avoid touching your mouth and nose. Number 5. Wear a face mask if you are experiencing fever, cough, and colds. Number 6. Wash your hands regularly with clean water and soap. Number 7. Always bring an alcohol-based sanitizer wherever you go. If you are experiencing symptoms such as fever, cough, cold, shortness of breath, or having difficulty breathing, head to the nearest hospital as soon as you can or call the following hotline for assistance. DOH hotline 02-8651-7800, local 1149 to 1150. And to keep track of the current number of COVID-19 cases in the Philippines, you can go to ncovtracker.doh.gov.ph. We can beat this as long as we're always prepared and work together. For more information, you can visit the Department of Health's official website at www.doh.gov.ph. This is Secretary Martin Andanar of the Presidential Communications Operations Office.
Magandang araw mga bata. Kumusta na kayo? Lalong-lalo na sa mga mag-aaral ng ikalimang baitang na nanunood at nakikinig sa araw na ito. Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Ako si Sir John Domingo, ang inyong teacher broadcaster para sa asignaturang Filipino, ikalimang baitang. Samahan niyo ako sa 25 minutong makabuluhang talakayan. Mga bata, handa na ba kayo sa ating bagong aralin? Bago tayo magsimula sa ating mga gawain para sa araw na ito, mangyari lang na ihanda ang inyong mga learners module at activity sheet at ang inyong papel at pansulat. Handa na ba ang mga ito? Mabuti naman kung ganon. Siguraduhin na nasa komportabling lugar kayo at maayos na naririnig ang ating broadcast. Kumusta na kayo mga bata? Kumain na ba kayo? Mabuti naman kung ganon, nang maging alerto at makapagbahagi kayo sa ating talakayan. Alam kong handa na ang inyong mga isip upang mas lalong maunawaan ang ating aralin ngayong araw. Ang ating aralin ay tungkol sa paksang pagsulat ng simpleng patalastas at simpleng slogan. Uulitin ko, ang ating paksa ngayong araw ay pagsulat ng simpleng patalastas at simpleng slogan. Bago tayo dumako sa ating aralin, ay balikan muna natin ang ating nakaraang leksyon. Mga bata, natatandaan niyo pa ba kung ano ang pang-uri? Magaling! Ang pang-uri ay mga salitang naglalarawan sa tao, bagay, hayop, lugar at pangyayari o pangalan. Mahalagang matutunan natin ang pang-uri dahil kalimitang ginagamit ito sa paglalarawan gaya ng pagsulat ng isang patalastas at slogan na ating gagawin maya-maya lamang. Kaya, bago nating umpisahan ang pagsusulat ng patalastas at slogan, ay atin munang sasagutin ang pagsasanay na aking ipapakita sa inyo at pagkatapos ay sabay-sabay nating sagutin ang mga ito. Okay ba yon mga bata? Okay. Ang inyong gagawin ay tukuyin lamang ang mga pang-uring ginamit sa mga pangungusap na aking babasahin at makikita sa inyong mga screen. Para sa unang pangungusap, napakaganda ng Bulkang Mayon kaya dinarayo ito ng mga turista. Uulitin ko, napakaganda ng Bulkang Mayon kaya dinarayo ito ng mga turista. Kaya nyo bang tukuyin kung ano ang pang-uring ginamit sa ating pangungusap mga bata? Magaling! Ang ginamit na pang-uri sa ating pangungusap ay napakaganda. Para naman sa ating susunod na pangungusap, ang aking guro sa Filipino ay masayahin. Uulitin ko, ang aking guro sa Filipino ay masayahin. Ano naman ang pang-uring ginamit sa ating ikalawang pangungusap? Tama! Masayahin ang ginamit sa ating ikalawang pangungusap. Para sa ating ikatlong pangungusap,
Makinis ang kutis ni Selena. Uulitin ko. Makinis ang kutis ni Selena. Anong pang-uri naman ang ginamit sa ating ikatlong pangungusap? Magaling. Ang ginamit na pang-uri sa ating ikatlong pangungusap ay makinis. At para naman sa ating susunod na pangungusap, kakaunti ang inani naming gulay ngayon kaysa noong nakaraang taon. Uulitin ko, kakaunti ang inani naming gulay ngayon kaysa noong nakaraang taon. Ano naman ang pang-uring ginamit sa ikaapat na pangungusap? Tama, kakaunti ang ginamit na pang-uri sa ikaapat na pangungusap. At sa ating huling pangungusap, ang bahay namin ay maliit lamang, ngunit masaya kaming naninirahan dito. Uulitin ko, ang bahay namin ay maliit lamang, ngunit masaya kaming naninirahan dito. Nahanap nyo ba ang pang-uring ginamit sa ating panghuling pangungusap, mga bata? Tama. Ginamit ang pang-uring maliit sa ating panghuling pangungusap. Gayon din ang salitang masaya. Ginamit rin ito sa ating panghuling pangungusap. Napakahusay ng inyong mga sagot, mga bata. Ngayon at lubos na ang kahusayan ninyo tungkol sa pang-uri sa paggamit nito, batid ko na handa na kayo sa bago nating aralin. Dahil kagaya ng sinabi ko kanina, mahalagang matutunan ninyo ang pang-uri dahil malimit itong gamitin sa paglalarawan sa pagsusulat ng isang patalastas, gayon din ang pagsulat ng slogan. Handa na ba kayo sa ating susunod na gawain, mga bata? Halina at umpisahan na natin. Sa puntong ito, tayo ay maglalaro. Sa ating laro, kumuha kayo ng isang gamit o bagay na nasa inyong bahay o sa inyong kinalalagyan. Kahit anong bagay ang naisin ninyo. Handa na ba ang mga gamit na napili ninyo? Okay, mga bata, wala nang bawian ha. Sa oras na ito ay maglalaro na tayo. Gusto kong gawan ninyo ng sarili ninyong panghikayat ang mga bagay na napili nyo upang tangkilikin ang mga ito. Kaya naman, gusto ko sa ating laro ay maging artista kayo at manunulat sa gagawin ninyong dialogo. Kaya nyo bang gawin yon, mga bata? Magaling! Maaari nyo palang ipadala ang ginawa ninyong panghikayat sa aking numero na 0921-4577-220 o kaya itype ito sa ating comment box sa ating Facebook live stream. May nagawa na ba kayo, mga bata? Hayan, at may nagpadala na sa akin ng kanyang ginawang panghikayat. Ito ay mula kay Jared Otanes. At ang napili niya ay ang linamnam biscuits. At ang nabuo niyang panghikayat ay ganito. Makinig, mga bata. Gutom ka na ba pero sawa na sa paulit-ulit na merienda? Subukan ang linamnam biscuit. Siksik sa lasa, siksik sa laman, mapapawaw ka talaga. Napakagaling ang ginawa mong panghikayat, Jared. Natitiyak kong pasadong-pasado ito sa mga nanonood. Approve ba sa inyo ang ginawang panghikayat ni Jared? Heto at isa pang panghikayat din ang sinend ni Tara Javier. Ang napili naman niyang gamit ay Pinoy
pencil. Heto naman ang kanyang panghikayat. Makinig mga bata. Lapis na madaling maputol? No, no, no. Lapis na madaling mapudpod? No, no, no. Pagkat ang gamit ko ay Pinoy pencil. Lapis na matibay, lapis na matatag, pambansang lapis ng sambayanan. Napakaganda. At napakahusay naman ng ginawa mo, Tara. Sigurado akong tatangkilikin din ang napili mong gamit. Hayan, palakpakan natin sina Jared at Tara sa napakaganda nilang panghikayat. Mga bata, alam niyo ba ang tawag sa panghikayat na ginawa ni na Jared at Tara? Ito ay mga halimbawa ng patalastas. Inuulit ko, gawa ni Jared at ni Tara ay mga halimbawa ng patalastas. Saan nyo ba kadalasang naririnig o napapanood ang patalastas? Tama! Tuwing tayo ay nakikinig sa radyo at nanonood sa TV, kadalasan ay may mga patalastas. Pwede ko bang malaman kung ano-ano ang mga patalastas na tumatak sa inyo? O ang mga patalastas na paborito ninyo? Muli kong i-check ang ating Facebook Live o Messenger para sa inyong mga sagot. Ayun, kay Denver. Ito ay galing kay Denver. Sabi niya, ang paborito niyang patalastas ay yung batang naghuhugas ng kamay gamit ang sabon para maiwasan ang sakit na dulot ng COVID-19. Magaling, Denver! Ang paborito namang patalastas ni Kisha ay yung gatas. Sabi niya, sa kanyang paboritong patalastas na gatas, pinapakita sa patalastas na ito na kapag tayo ay iinom ng gatas, tayo ay magiging malakas. Okay. Napakaganda rin ng mensahe o ng ibig sabihin ng paborito mong patalastas. Kisha, mahusay. At toothpaste naman daw ang paborito ni Josh. Yung patalastas ng toothpaste na may mga batang sumasayaw, kumakanta, at mga nakangiti dahil magaganda ang kanilang mga ngipin. Magaling, Josh. Napakaganda at napakagaling ng paborito mong patalastas na napapanood mo sa telebisyon. Sa inyong palagay, mga bata, mabisa ba ang patalastas na ito para sa inyo? Pangatwiran nga ang inyong mga sagot? Uulitin ko, sa inyong palagay, mabisa ba ang mga patalastas na ito para sa inyo o para sa mga manonood? Pangatwiran ang inyong mga sagot. Magaling, mga bata! Mabisa nga ang mga patalastas dahil hindi lamang ito ibinibida ang produkto, kundi may aral ding mapupulot dito. Ngayon, mga bata, buksan ninyo ang inyong module sa pahina 5 at ating alamin ang kahulugan ng patalastas. Handa na ba ang inyong mga modules? Okay. Ang patalastas ay hindi lamang tungkol sa mga ipinagbibiling produkto. Ito rin ay maaaring mga impormasyong nais ipabatid agad sa tao.
Sa barangay, mababasa natin ang ilang mga nakapaskil na patalastas. Ang patalastas ay ginagawa din upang magbigay ng impormasyon tungkol sa isang pangyayari. Tungkol sa pangyayari, katangian ng produkto, babala at batas. Uulitin ko, ang patalastas din ay ginagawa upang magbigay ng impormasyon tungkol sa isang pangyayari, katangian ng produkto, babala at batas. Naunawaan niyo ba ang kahulugan ng patalastas, mga bata? Mabuti naman kung ganoon. Sa makatwid, ang patalastas ay hindi lamang napapanood sa TV at naririnig sa radyo, kundi ito ay nababasa rin natin. At ang pasulat na patalastas ay madalas nating nababasa sa mga lugar na pinupuntahan natin. Tandaan, mga bata, na sa pagsusulat at pagbibigay ng patalastas ay may mga tuntunin tayong dapat sundin at tandaan. Handa na ba kayong alamin kung ano-ano ang mga ito? Una sa ating mga tuntunin o dapat tandaan sa pagsulat ng patalastas ay tiyakin ang paksang susulatin at maging malinaw sa pagpapahayag ng inyong nais ipabatid. Uulitin ko, tiyakin ang paksang susulatin at maging malinaw sa pagpapahayag ng inyong nais ipabatid. Ikalawa, gawing maikli lamang ang mensahe. Uulitin ko, gawing maikli ang mensahe. Ikatlo, ilagay lamang ang mahahalagang impormasyon sumasagot sa tanong na ano, sino, kailan, at saan. Uulitin ko, ilagay lamang ang mahahalagang impormasyong sumasagot sa tanong na ano, sino, kailan, at saan. At sa ikaapat naman na dapat nating tandaan ay isulat ng maayos ang patalastas na gumagamit ng malalaking titik at mga bantas. Uulitin ko, isulat ng maayos ang patalastas na gumagamit ng malalaking titik at mga bantas. Nakuha nyo ba, mga bata, ang mga dapat tuntunin sa pagsulat ng patalastas? Okay, mabuti naman kung ganon. Ngayon naman, nais kong magpakita sa inyong mga screen ng isang halimbawa ng patalastas. Sabay-sabay nating suriin at pag-aralan kung paano ito ginawa at kung paano ito isinulat. Handa na ba kayo? Okay, sa ating patalastas, tinatawagan ang lahat ng batang may 8 hanggang 12 taong gulang na lumahok sa Timpalak Bigkasan. Ito ay gaganapin sa CCES Mini Gym sa darating na Biyernes, Pebrero 12, 2021 sa ganap na 9 ng umaga. Hinihiling ang mga lalahok na magsuot ng uniforme at dumating sa takdang oras. Suriing mabuti ang patalastas, mga bata. Nasunod ba ang mga tuntunin sa paggawa ng patalastas? Tama, dahil malinaw ang pagkakasulat ng patalastas.
Maikli lamang ito at mahahalagang impormasyon lamang ang mga isinulat dito. O mga bata, batid ko na alam nyo na kung paano gumawa at sumulat ng isang patalastas. Kaya naman, sa puntong ito ay bibigyan ko kayo ng isang pagsasanay sa paggawa o pagsulat ng isang patalastas. Handa na ba kayo sa inyong pagsasanay mga bata? Kung ganoon ay ipagpatuloy na natin. Ngayong panahon ng pandemic, kinakailangang isagawa natin ang tamang health protocol upang maiwasan ang COVID-19 virus. Isa na riyan ang pagpapanatili ng kalinisan ng katawan at paligid. Mahalaga rin ang palagiang paghuhugas ng kamay gamit ang sabon. Marami tayong naririnig, nababasa at nakikita sa telebisyon bilang paalala upang makaiwas na magkasakit. Ngayon mga bata, gamit ang mga larawan na nasa inyong mga screen, gumawa kayo ng isang patalastas na may kaugnayan sa pagpapanatili ng kalinisan upang maiwasan ang sakit na dulot ng COVID-19. Isulat ito sa inyong kwaderno at gawing gabay ang rubric na mababasa sa inyong module na nasa pahina 7. Natapos nyo na ba ang pagsasanay mga bata? Magaling! Tunay nga na alam nyo na kung paano gumawa ng isang patalastas. Ngayon naman ay ating pag-aralan kung paano sumulat ng slogan. Sa ating paaralan, madalas magkaroon ng paligsahan sa pagsulat ng slogan. Sino ang nakakaalam sa inyo kung ano ang slogan? Mabuti naman kung ganoon para mas madali na lamang ninyong maintindihan kung paano ang pagsulat ng simpleng slogan. Sa mga hindi pa nakakaalam kung ano ang slogan, ay huwag kayong mag-alala dahil mabilis nyo lamang matututunan ito. Basta makinig lamang kayo ng mabuti sa ating talakayan. Okay ba yon mga bata? Ngayon ay magpatuloy na tayo. Mga bata, nakikita nyo ba ang mga larawan na nasa inyong screen? Ang mga ito ay halimbawa ng slogan. Basahin natin ang mensahe ng mga slogan na nasa inyong mga screen. COVID-19, iwasan natin. Safety protocols ating sundin. Kumain din ng masusustansyang pagkain upang lumakas katawan natin. Sa ikalawang slogan, basta't tayo'y handa, lahat ay makakaya, panahon may mag-iba, bukas ay puno ng pag-asa. At sa ikatlong slogan naman, wika ng saliksik, ating pagyabungin. Ito ang ating tahakin, patungo sa ating mithiin. Naunawaan nyo ba ang mensaheng ibig ihatid ng mga slogan na ating binasa? Magaling! Mga bata, batid ko na alam nyo na kung ano ang slogan. Ano nga ba ang slogan? Tara, alamin natin kung ano ito. Ang slogan ay isang maikling mensahe na nakapupukaw ng damdamin at madalas ay nagbibigay ng pangmatagalang impresyon o leksyon sa mambabasa. Mas nagiging mabisa ang dating kapag may tugma o rhyme sa huling pantig ng mga parirala katulad ng mga slogan na ating binasa kanina. Handa na ba kayo sa ating paggawa ng slogan? Pero bago yan ay alamin muna natin ang dapat isaalang-alang sa pagsulat ng slogan. Una, gawing malinaw ang mensahe na nais ipabatid na kailangang naaayon ito sa paksa. Ikalawa, gumamit ng magkakatugmang salita sa huling pantig ng mga parirala. At ikatlo, isulat ang slogan ng maayos at malinis. At isang leksyon na naman ang ating natapos.
Upang mas maunawaan nyo pa ang ating aralin ukol sa pagsulat ng simpleng patalastas at slogan ay basahin nyo ang pahina 5 hanggang 6 ng inyong mga modules. Nakalakip din dyan ang isang sanayang gawain sa pahina 12 at maaari nyo itong sagutan at gawin upang mas mahasa pa ang inyong galing sa pagsulat ng simpleng patalastas at slogan. Muli, ako si Ginoong Jan Domingo, ang inyong guro sa Filipino 5. Laging tandaan, mag-aral ng mabuti, ito ang susi natin tungo sa isang masaganang bukas. Laging tandaan, ang abakada. Ako bibo kasi dapat. Paalam! Ngayong taon, bukod sa sunod-sunod ng mga bagyo na tumama sa Pilipinas at nagdulot ng malawakang pagbaha, isa pang malaking pagsubok ang kinailangang harapin, hindi lamang ng ating bansa, kundi ng buong mundo. Ito ay ang pandemyang COVID-19. Tunay nga na naging mapanghamon ang taong 2020 para sa ating mga Pilipino. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, anuman ang mga pagsubok na kailangan nating malampasan, palaging nariyan ang ating mga magigiting na frontliners at first responders na laging handang magligtas ng buhay at maglingkod sa mga kababayan nating nangangailangan ng tulong. I assure everyone that your government is on top of the situation. I guarantee you that your government will do its best to provide assistance in the form of shelters, relief goods, financial aid, and post-disaster counseling. Rest assured, the government will not leave anybody behind. We will get through this crisis, I assure you. As one nation, kapit po tayo, mga kababayan, magbayanihan po tayong lahat. Nararapat lamang na bigyan natin sila ng pagpupugay para sa kanilang ipinapamalas na kabayanihan. Hindi alintana ang anumang panganib. Magampanan lamang ang kanilang tungkulin. Kahanga-hanga ang dedikasyon ng mga bayaning responders sa kanilang trabaho at pagmamalasakit sa kapwa. Ibinubuwis maging ang sariling buhay para sa kaligtasan ng ating mga kababayan. Maraming salamat po. As the world faces COVID-19, there are several measures one can take to help fight this virus. Here are some ways to prevent the spread of the virus. Number 1, avoid big crowds. Number 2, maintain a distance of at least 1 meter between you and the person who shows symptoms of the disease. Number 3, always cover your mouth or nose with tissues or your arm when coughing or sneezing, and immediately throw away used tissues. Number 4, avoid touching your mouth and nose. Number 5, wear a face mask if you are experiencing fever, cough, and colds. Number 6, wash your hands regularly with clean water and soap. Number 7, always bring an alcohol-based sanitizer wherever you go. If you are experiencing symptoms such as fever, cough, cold, shortness of breath, or having difficulty breathing,
Head to the nearest hospital as soon as you can or call the following hotline for assistance. DOH hotline 02-8651 7800, local 1149 to 1150. And to keep track of the current number of COVID-19 cases in the Philippines, you can go to ncovtracker.doh.gov.ph. We can beat this as long as we're always prepared and work together. For more information, you can visit the Department of Health's official website at www.doh.gov.ph. This is Secretary Martin Andanar of the Presidential Communications Operations Office. Hi, good afternoon. Maya paugtu kaya kayo ngan. Kami na naman habang nakabrief na ng maayos yung mga teachers natin kanina po from 8:30 to 12:30. So breaker time, break muna. At habang naghahanda na po yung ating mga grade 5 teachers, so samahan niyo kami. Leng Lopez Chamson po. Yes, good afternoon. Magandang tanghali po sa inyong lahat. Nako, eto na naman po kami ni Ate Leng dito po sa ating RTV Tarlac Channel 26. Celine Gabilan po. Ayan, samahan niyo po kami hanggang mamayang alauna, kasi eksaktong alauna ay yun, mga panghapong klase naman po. Grades 8 and 9 tayo this afternoon. Yes, Ate Len. Tama po yan ha. At habang kumakain na, prepare na for the lessons this afternoon, 1 to 5:30. Nako, shout out dami Nakikita ko na po ito mga nagpapa-shout out talagang labis-labis ang aming katuwaan at kasiyahan ng aking partner dito. And of course, the pamunuan of Radyo Pilipino Media Group headed by our Executive Vice President Boss Francis L. Cardona, si Direk Ana Galanga Cardona, and si Kiko here, So, siguro, banggitin lang natin, gusto nating i-mention pa rin po yung ating mga teacher, broadcasters, mamayang 1 to 1:30, then until 5:30 po, So, ang ating mga teacher broadcasters for today, Feb 10 na po tayo, ha? Feb 10, Miyerkules po ng tanghali at mamayang 1 to 1:25. So, ESP ang subject, Lynn, ESP. At si teacher broadcaster Rafael Manangkil po ang makakasama ng ating mga grade 8. Ayan, baka magkamali na naman ako. Baka mabanggit ko grade 5 na naman, So, grade 8 po yan. Hanggang alas 2:55 po sila. Then, 2:30 to 1:55, sorry Science po ang subject. Si teacher broadcaster Princess Maria Dueñas. Then, susundan po yan ng math subject ni teacher broadcaster Nancy Pineda. 2:30 to 2:55. So, 2 to 2:25 pala yun. 2:30 to 55 Pilipino. So, waiting lang kung sino po yung teacher broadcaster. So, ready na kayo? Grade 8 na mga estudyante natin. So, Lynn, ikaw naman for the grade 9 na mga students natin this afternoon. Go ahead. Wala. So, yun, yung mga yung mga estudyante natin na super excited talaga ngayon. Ayan, hanggang ngayon, Ate Leng, ayan, puro sila nakamonitor. Oo, sa Facebook. Grabe talaga. Careful lang po kayo, please. Yung mga messages ninyo, ginawa talagang, yung iba ay ginawang chat box, yung ating message box. Huwag naman po mga personal na mga messages yung chinachat nyo dyan. Ako, careful kayo kasi meron po tayong tagabantay. Ayan. So, iba-block po kayo
at i-delete yung mga messages ninyo. So, make sure na related po sa topic. Yung mga bata, kanina, yung mga grade 4 and 5, kaninang umaga. Tapos, minomonitor natin yung mga messages nila. Yung iba talagang off-topic. Nako, kids, careful po kayo, no? Ayan. Anyway, yung schedule naman po natin ng mga grade 9 natin, Leng, no? Mag-i-start po sila ng 3 o'clock. Ayan, yung first period, si Teacher Alalin C. Antonio. Ayan. Si Teacher Alalin po ay magtuturo ng ESP. Ito dati hindi natin kabisado yung ESP, Ate Leng, ano? Kala natin kung ano yung ESP. Parang meron kang kakayahang magbasa. Edukasyon. Edukasyon sa pagpapakatao. Oo. Ayan. Yan po yung ESP. So, from 3 hanggang 3:25 po yan, si Teacher Alalin Antonio, ang ating magiging guro mamaya, yung ating teacher broadcaster. And then, from 3:30 to 3:55 naman, si Teacher Peter Apuya Beltran. Ayan, siya po ay magtuturo ng science sa mga grade 9. Ayan. Yes, tama ba ang ating binabasa, Ate Leng? Teacher. Okay. Ayun, science, si Teacher Peter Apuya Beltran, sa grade 9. Ayun. Yun po yung second subject, science po. Yes. Okay. Science, Janice. Si Science. Janice. Si Teacher Peter Apuya Beltran. Yan. And then, pagdating po ng 4 to 4:25, si Teacher Dennis Santillan naman po ang ating magiging teacher broadcaster at tuturuan po tayo sa math. Ayan, mathematics. Tama ba? And then, from 4:30 to 4:55, Filipino naman po. Ayun. Kanina, sabi ko nga, Ate Leng, nag-monitor tayo kanina, no? Dun sa morning class natin, ng grade 4 and 5. Alam nyo, ang gagaling po ng mga math teachers. Parang peanuts lang yung pagsosolve nila, yung mga mathematical equation. So, parang easy lang, ganon? Opo. Naku, Parang madali lang? Ano talaga, itong si teacher, si Teacher Eunice, Arsenas. Siya po yung nagturo ng math kaninang umaga. Tapos, sa grade 5 po yun. And then, sa grade 4, si Teacher Camille de la Rosa. Ayan. So, ang gagaling po nila, Ang galing ng mga teacher broadcasters natin. Grabe. Yun. Na parang, pinapanood ko siya, parang ganito. Ganito ang pagsasolve ng ganyan. Kasi parang, i-divide mo, paano mo i-divide yung maliit na number dun sa mas malaking number, may mga ganun-ganun. Tapos may mga technique pala yan. So may mga steps, parang sabi ko, wow, parang ang simple-simple. Tapos nakikita natin dun sa mga comments nila, sa Facebook ito, sa Facebook Live po natin, nakikita natin, may mga bata naman na tama po yung sagot. So, kumbaga nagigets nila, sinusundan yung Talaga steps. nakasubaybay sila, ha? Opo, at sinusundan nakatutok yung sila, steps. nakafocus sila. Yun ang maganda. True, Ate Leng. Oo. Kasi may mga steps na binigay si ma'am o yung teacher, talagang sinusunod po nila yon. So, very good, na madali lang pala siyang aralin kung tutuusin, itong mathematics. Kasi mga exact, 'di ba, Ate Leng, mga exact science. Kaya, may mga susundan ko lang na steps at magiging madali na siya. Ayan. So, unti-unti, nagiging favorite ko na ang math. Uy. So, ayan po, Again, kami po ay, may mga aerial antenna, napapanood nyo po kami sa RTV Tarlac Channel 26. And of course, simulcast live po kami ngayon sa DZTC Radyo Pilipino Tarlac. At syempre, yung mga walang TV, yan, wala daw radyo, pero may mga Facebook, ayan, pero pwedeng nasa labas sila, so nakakapag-Facebook sila, may Facebook Live din po tayo, yung RTV Tarlac Channel 26. Balik tayo sa'yo, Ate Leng. Yes, for the meantime po, yung mga nanonood sa amin, may mga antena po, i-recover na ninyo, buhayin na yung mga antena natin, more on learnings po ito, at this is really a good chance for everyone, lalong-lalo na po yung mga estudyante natin, kahit na hindi kayo grade 8 and 9, pwede kayong sumabay, di ba? Lalong-lalo na nasa TV kayo
at gamit ang inyong antena. So, yung mga gusto po na mag-text sa amin, siguro for the meantime, ibibigay ko yung number ko. Baka po gusto nyo magpabati habang nanonood. 0998-510-2675. Kapag nagkaroon na po tayo ng official cellphone na gagamitin po, ay wag po kayong mag-alala at i-air natin yon, para yung mga nanonood sa atin na naka-aerial antenna po ay pwede din naming mag-greet, Kasi right now, more on ating pong RTV Tarlac Channel 26 FB page, itong mga magulang and mga students ang talagang nasa-shoutout natin para may chance naman din yung mga nanonood po ng TV nila na naka-antena lang para mabati naman natin sila at ma-shoutout naman natin sila dito po sa ating Aral TarlakHenyo RTV Channel 26 and aired over DCTC Radio Pilipino Tarlac. Siyempre po doon sa ating FB page. Ang ating Officer of the Day this afternoon, magmula po 1 to 5:30 is Dr. Loida Zamora. Hi, Doc Loida. Ayan, siya po yung ating, ang ating Officer of the Day. So, ayan po, talagang sinusubaybayan niya yung ating mga teacher broadcasters, yung mga ICT natin, pati yung mga nurses natin from DEPED na nandyan po, baka mamaya tumaas yung kanilang BP. Wag naman sana. baka mamaya medyo na-excite sila, ninervous ng konti, baka mag-level up ng konti yung kanilang BP. Ayan, yung ang ating partner dito, si Paring Rene. Okay ka lang dyan, pare ko? So, this time ay bigyan daanan natin, more on saglit lang mga magulang and mga students. Mamaya babatiin kayo ng aking partner dito. Meron lang pong napakahalagang panawagan si dating City Councilor Board Member Tang Mading de Leon. This coming Thursday po, iko-correct ko lang kasi kanina Friday nabanggit ko. This Thursday po ay darating po ang mga labi nitong si Leonor Mateo po na nasa US po ito, sa New York. 4 p.m. po ang dating ng kanyang labi at ang burol ay dyan po sa may Enriquez Funeral Parlor po, Thursday until Saturday po. Sa mga kamag-anakan, kaibigan, kakilala po, ang labi ni Nanay Leonor Mateo ay dadalhin po Thursday. So, ang libing po is Sunday at 8 o'clock in the morning po dyan sa Forest Lake Cemetery. So, yan sa lahat ng mga kakilala, kaibigan, kumare, di ba? And other family po ay darating po ang mga labi ni Nanay Leonor Mateo dito po sa ating dito sa Tarlac City po. Okay, thank you so much So ready na? Shout out na. Oh, eto na. Grabe, Lynn, siguro pwede mo nang banggitin. Watching from Balayang High School. 8, Del Pilar, Richelle Eslava. Happy afternoon. So, ready na sila. Lynn, ready na rin tayo rito para banggitin lahat to, So, go ahead, Lynn, para sa shout-out natin, mga greetings from our students. Yes, Ate Leng. Ayan, alam mo, nakakatuwa kasi kapag ka pala iba daw yung feeling pag nababanggit yung mga pangalan nila. Ako nga, diba? ganun din parang Pag sa FM, magkaminsan nababanggit nila, si Opo. Miss Leng. Uy, sabi ko, kahit para sanay tayo ang nagigreet. Iba pala pag tayo din ang babatiin. Tama ka doon. Oo nga, Ate Leng. Kaya parang may kilig. Masaya. Oo, may kilig. May kilig. Uy, ako yun. Parang gano'n, Parang feeling mo sikat ka na kasi nabanggit ka. Diba? Kaya, ayan, magandang hapon kay Gigit Guzman from Mangulago Elementary School dyan po sa Victoria. Magandang hapon sa inyo dyan. Hope you're enjoying your lunch. Ayan.
Hello! Anong grade daw po, sabi ni Prince Denwal Santillan. Prince, you're not listening. Break time tayo ngayon, Prince. Ayan, 12:30 hanggang 1 o'clock. Ayan, morning, grades 4 and 5. And then pagsapit ng alauna, mamaya eksaktong alauna, grades 8 and 9 naman tayo. Okay? Ayan. So, magandang hapon kay Prince, kay Lester Galapon, shout out daw. Ayan, shout out na kita. Kay Miss Rachel S. Laba, watching from Balayang High School 8, Del Pilar. Nabanggit mo na ba yun, ate? Magandang hapon. Hindi pa. Oo, Magandang go ahead hapon. lang. Sige. Opo, magandang hapon daw sa ating masugid na taga-subaybay from Tondo, Manila, si Miss Teresa Pacheco Galvez. Ayan, I'm sure nanonood po siya ngayon. Busy siya kasi nagpapagawa po siya ng mansyon dyan sa Tondo. Etong hari ng reyna ng Tondo to, pinakasikat. Ayan, Jonalyn Fernandez Katabay, magandang tanghali from Balayang High School. Zeneth Milo, ayan, magandang hapon sa inyo. Lynn, Magandang nabanggit mo hapon. yung greetings ni Teresa Pacheco? Opo. Oo, magagandang mga dilag. Kami po ba yon? Hindi po siguro siya nagkakamali. Malinaw pa naman po siguro yung kanyang mga mata. Thank diba? you, Teresa. Oo, salamat. Oo, diba? dilag na rin ako ngayon. Magandang dilag. Ayan, magagandang dilag. Ayan. So, happy watching, happy viewing po sa mga kababayan din natin dyan. Ayan, sa Concepcion, gaya ng binanggit natin kanina, si Miss Marilu Sampang, siya po ay talagang regular viewer din. Tsaka yung mga teachers po dyan sa O'Donnell, nagugulat sila. Ayan, si Ma'am Grace Mungkal. Ayun, magandang tanghali sa inyo. Ayan, sila Ate Lai, nanunood sila ngayon, magandang tanghali, at saka yung mga taga Manlapig, ayan, good afternoon, Lawi. Oo, kasi nga nire-require na po yung mga estudyante, no? Parang wala na silang choice. Okay, sige, mga estudyante, mga learners natin, at saka mga teachers na manood. Kaya behave lang po, yung mga learners natin again and again, i-remind namin kayo kung ano po yung mga kino-comments ninyo, no? Make sure hindi po yan personal. Dapat related po yan dun sa Yes, subject. oo. Related po sa lesson. Ayun, di ba, Tileng? Sabi nga ni Doc Lambert, gusto ko yung Doc Lambert, hindi Doc Lamberto. Hi, Matanda sir. yung Lamberto, Oo. Tileng. Sabi niya, sige lang, tanong lang kayo ng tanong, mga teachers, and mga parents din. Ni-encourage natin sila. Magtanong lang po kayo na magtanong. Yung tanong ninyo, yung nakakahenyo, di ba? So, alam niyo, napakaganda po ng ating title of our program, Aral TarlakHenyo. Alam mo, tuwang-tuwa si Teresa Tuwang-tuwa siya, no? Talagang yung Sikat na tawa daw niya, siya. yung tawa niya, talaga, sarap naman, no? Sikat Di ba? na daw siya, sabi niya. Thank you so much, At habang kumakain sila, nakatutok po sila dito sa atin. Okay. Kasamang Lynn, bago mo banggitin yung mga pa-shoutout, yung mga greetings natin, alam mo, gusto ko lang bigyan daan ito, para po sa ating mga, especially, mga students natin kasi, bawal pa kayo Bawal pa kayong lumabas, di ba? Bawal pa, kaya stay home lang kayo. Pero, yung iba po na medyo mga adults na at meron kasing isang panawagan dito, from one of our barangay chairman. Banggitin ko lang po para at least kayo po ay, di ba? Mag-ingat. Kasi alam mo, mag-ingat sa dalawang lalaki na matitipuno pa ang kanilang mga katawan. Member sila ng budol-budol, At ang kanilang nabiktima ay batang babae. Ayan, batang babae po ang nabiktima nito. Ang nangyari po, sinabayan siya. So, ang ginawa po, siyan lamang sinabayan sa may harapan ng Tarlac West Central Elementary School. At dun sa gate 2 po ng Capitol Gardens, kinuha yung bag ng bata, pati na yung kanyang cellphone. So, matitimunong mga lalaki po ito. Sana magkaroon tayo ng chance na makita sila, dito sa ating pong TV. Anyway, so mag-ingat lang, at kapag medyo, 'di ba, ngayon pag naglalakad ka, be alert, Opo. Di mo alam yung sasabay pala sa iyo
yun pala ang kukuha ng iyong walang magawa yung bata, ano? Biro mo naman lalaki ng mga katawan, Lynn, ano? So nakuha po yung bag at ang kanyang cellphone. So ingat, 'di ba? Be alert. Tignan natin kung medyo parang feel mo na bakit bigla kang sinabayan, 'di ba? 'Di ba may ganun tayong obserbasyon, ano? Sinabayan ka na lang basta, tapos yung isa nauna pa. So yan po, ingat po. Dobleng ingat, ano? Especially sa mga bata. Batang babae po ito. Siguro, ito mga senior high. Sa itsura lang niya kasamang Lynn. So yan, ano? Yan ang panawagan po ni Cap Georgia Naviray ng San Roque. Cap, okay lang po at least nabigyan daan natin dito sa ating Aral TarlakHenyo. Ayun. Shout out pa rin. Yes, opo, ingat po tayo. Ano, medyo nawala daw tayo sa FB, ano? Ayan, so Anyway, siguro i-check po siguro nila yan. nandiyan naman tayo sa ating TV Opo, and nasa TV and of course, nasa radyo pa rin po tayo ngayon. So, anyway, mamaya mag-a-up po yan. Nagkaroon lang po ng konting technical glitch. Yan. So, inaayos na po yan ng ating mga technical guys. Mga matitipuno rin po sila, pero hindi naman po sila yung mga suspect dun sa ayan, okay na. Okay na po tayo. Okay, up RTV na raw Tarlac tayo. Channel 26 Ayan. FB page. Ayun. So, okay na po. Up Ayan na na, tayo. Lynn. Andiyan ka na. Yes. Heto na, nandun na tayo. Balik na po Oo. kami sa FB Live. Ayan yung mga nakamonitor kasi ngayon sa atin. Oo, binanggit nga kanina ni Ate Leng matitipuno. Sabi ko matitipuno yung ating mga, nandyan sa TOC natin, Ate Leng. No? Pero definitely hindi po sila yung suspect, Yes. Ayan. Mga machong guwapito. Oo. Mag-ingat po kayo. Ang dami na pong mga nagsusulputang ganyan. Dahil alam natin, yung sitwasyon ngayon talaga, Ate Leng. Doble kayo din sila. Opo, Samang Lynn, di ba? talagang double time din sila ngayon. Nag-overtime pa yung iba. Kaya, nako, mahirap din, no, kung lalabas ka, parang mas maganda siguro yung parang may kasama ka. Tsaka maging alerto, sabi mo nga, Ate Leng. Maging alerto po tayo ngayon, ngayong panahong ito, nag-iisip ng mga pamamaraan yung ibang mga tao kung paano sila kumita. Nakakalungkot na yun po yung way nila of surviving. Yes, Well, oo. Kaya lang talagang alam po natin Ginagawa na masama po nilang ito. trabaho yun. Oo nga eh. So anyway, Kaya ingat lang. ingat po lalo na ingat po lang sa mga bata yun. Yes, Ate Leng. So, ang dami pa rin na mga nagpapa-greet, nagpapa-shoutout po. Hi, ma'am. Ayan, teacher na tayo ngayon. Hi, ma'am, sabi ni Mia Janine Carase. Good afternoon, Jacqueline Rocapor. Ayan, magandang hapon, Chloe G. Yes. Daniel Angelo Jimenez Noveno. Si Miss Karen De La Cruz Razon. Good afternoon. Good afternoon din sa'yo. Ayan, nanunood daw po si Miss Heidi De Leon Medina. Sabi niya, Manalbeca Kenny. Sabi niya kay Graciela May Medina. Manood ka daw. Ayan, good afternoon. Maraming salamat po sa patuloy po ninyong pagsubaybay dito po sa RTV Tarlac Channel 26. Ate Leng? Yes. Ready na ba yung ating, sabi ko nga, si Ginoong TarlakHenyo to eh. Sked niya for today. 1 to 1:25. Okay? So, bago tayo magpaalam, kasamang Lynn, si Princess Gonzalo, Samantha Toquero, si Cyril, Denise Luna, Elaine, Angela Briones, and pinapabati niya lang po, So, wag din pong kakaligtaan, At Feb 1 to 28, ito po yung ating pong bakuna, Ongoing na po ito, 0 to 59 months o hanggang 5 years old po. Ito yung additional or supplemental activity po ng ating DOH, RHU, CHO sa mga barangay. Nako, kahit na nabigyan na po yung mga bata, mga anak po ninyo, another po ito para mas lalo pong tumibay ang kanilang resistensya. Okay? So, tutok lang, mga students, at dapat focus lang kayo para at least mas lalo kayong makaagapay sa inyong mga lessons, At syempre, pag maganda ang
inyong mga grades, di ba? Sigurado meron kayong regalo, bonus sa inyong mga parents. Leng Lopez Chamson po saying, magandang hapon, stay safe. Yes, Ate Leng. Ngayon. So, thank you po. Sabi nga ni Ate Leng, dapat mag-focus kayo. Mag-focus lang sa mga lessons. Makinig po kila teachers, mga teacher broadcasters natin na ang gagaling po talaga. Salamat po sa inyo, sa inyong paggabay sa ating mga learners na patuloy pong nanunood sa atin at sumusubaybay. So, maraming salamat. Ingat po tayo palagi. Bukas po ulit, samahan po ninyo kami ni Ate Leng Lopez Chamson. Mag-start po tayo sa ating telebisyon ng 7:30. Ayan, kasi 6 to 7 o'clock, nasa TC Patrol po ako sa radyo sa DZTC. And then 7:30, ayan, pambungad po na bilang sa ating RTV Tarlac Channel 26. Maraming salamat po ulit. Hanggang sa muli po. Ito po ang inyong lingkod, si Lynn Gabilan. Ingat po tayo. God bless po. Okay. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. First of all, I would like to say thank you to our sponsors for having this Aral TarlakHenyo for the benefit of our learners. My dear teachers, my dear parents, and everybody else in DEPED Tarlac family, you are invited to be a part of this. Get involved, engage with it, ask a lot of questions so that we can improve more because this is for you. To you, my dear parents, this is now the opportunity for you to reach us out. Be with us. Tune in to this radio station, DCTC, Radyo Pilipino, sa ating pong talapihitan, 828 AM radio po yan, Angat TarlakHenyo. This is for all of us. God bless us all. To our partners in DEPED, thank you po sa inyong entusiasmo in helping our province meet the gap between distance learning and quality of education for our children. Sa mga TV ninyo, pwede kayo manood ng DEPED sa Channel 26. This is first and only TV station in Tarlac owned by Radyo Pilipino Media Group na nagpartner kasama ng DEPED na gumawa ng Aral TarlakHenyo. Proyekto po ito ng DEPED Tarlac Province in partnership with DZTC Radyo Pilipino Tarlac and RTV Tarlac Channel 26. So, yung mga walang tablet or walang internet, pwede manood dito sa programang ito at doon nyo po makikita at masusundan ang mga module ng DEPED sa distance learning. Yung iba pong nakatira, hindi sa Tarlac City, kailangan po mag-Facebook at i-punch in nyo RTV Tarlac Channel 26 on Facebook. Makikita nyo rin yung mga module sa mga handheld devices o cellphones o tablet niyo. So, thank you again to DEPED for being open-minded and helping us meet the challenges of tomorrow. Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo.
Once again, welcome back sa ating Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac Channel 26 at DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kumusta kayo, mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga para sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Minsan pa ako ang inyong guro sa ESP, Baitang 8, Ginoong Rafael M. Manangkil, sasamahan ka, gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na naisasagawa ang mga angkop na kilos upang mapamahalaan ng wasto ang emosyon. Ngayon naman, nais kong kunin ninyo ang lahat ng mga gagamiting papel, ballpen at ang inyong module at siguraduhin nasa komportableng lugar kayo upang inyong maintindihan at marinig ng maayos ang ating broadcast. Bago natin simulan ang bago nating leksyon, halina't alalahanin ang inaral natin noong nakaraang araw. Ang tinalakay natin noong nakaraan ay ang mga birtud na makatutulong sa pamamahala ng emosyon. Ano nga ba ang dalawang birtud na yon? Ang dalawang birtud na yon ay walang iba kundi ang kahinahunan at katatagan ng loob. Ang dalawa sa mga birtud na makakatulong upang mapamahalaan ng wasto ang ating mga emosyon. Ang dalawang ito ang magiging sandata sa anumang laban sa buhay upang hindi makapinsala sa sarili at maging sa kapwa. At ngayon, para sa araw na ito, ang ating tatalakayin ay ang mga angkop na kilos sa pamamahala ng emosyon. Ngayon, nais kong sabihin sa inyo kung angkop ba ang kilos ng bawat pahayag na sasabihin ko. I-comment nyo lang sa ating FB Live kung oo o hindi. Uulitin ko, sasabihin nyo lang kung angkop ba ang kilos ng bawat pahayag na sasabihin ko. I-comment nyo lang sa ating FB Live kung oo o hindi ang inyong mga kasagutan. Para sa unang bilang, tinulungan ni Mario ang isang batang inaapi ng guro ng kabataan. Oo o hindi. Para sa unang bilang, uulitin ko, tinulungan ni Mario ang isang batang inaapi ng grupo ng kabataan. Oo o hindi. Susunod, nasaksihan mo ang pagsira ng gamit ng iyong kapatid, kaya mo siya pinagsabihan na masama ang kaniyang ginawa. Uulitin ko, nasaksihan mo ang pagsira ng gamit ng iyong kapatid, kaya mo siya pinagsabihan na masama ang kanyang ginawa. Oo o hindi. At ang pangatlo, itinago ni Joanne ang pitakang napulot niya kahit kilala niya ang may-ari. Oo o hindi. Uulitin ko para sa ikalawang pagkakataon, itinago ni Joanne ang pitakang napulot niya kahit kilala niya ang may-ari. Oo o hindi. At ngayon, alam kong nasagutan ninyo ng maayos ang mga tanong, kaya naman tignan natin kung tama lahat ng sagot ninyo. Para sa unang bilang, tinulungan ni Mario ang isang batang inaapi ng grupo ng kabataan. Ang sagot ay tama. Ikalawa, nasaksihan mo ang pagsira ng gamit ng iyong kapatid, kaya mo siya pinagsabihan na masama ang kanyang ginawa.
Ang tamang sagot ay oo. At ang panghuli, itinago ni Joanne ang pitakang napulot niya kahit alam niya o kilala niya ang may-ari nito. Ang tamang sagot ay mali. Gaya ng nabanggit ko kanina, ang ating leksyon ngayong araw na ito ay ang angkop na kilos sa pamamahala ng emosyon. Handa na ba kayong makinig at matuto, mga minamahal kong mag-aaral? Atin nang simulan ang ating bagong leksyon. Base sa ginawa natin kanina, ipinapakita lang ng mga iyon ang mga angkop na ikikilos sa isang partikular na sitwasyon. Angkop na kilos ay isang gawain ng tao na nangangailangan ng masusing pagtimbang, lalo sa kung paano isasagawa ang bagay kung saan nasasalamin nito ang iyong pagkatao at kung paano mo pakikitungo sa kapwa. Ano-ano nga ba ang mga angkop na kilos ng isang tao para mapamahalaan ng wasto ang kanyang emosyon? At ngayon tatalakayin natin ang ilan sa mga angkop na kilos ng isang tao para mapamahalaan ng wasto ang emosyon. Makikita nyo sa ating PowerPoint, makinig mabuti. Ang ilan sa mga ito ay ang mag-ehersisyo, maging mabait sa iba, marunong makinig at tumanggap ng pangyayari, makipag-usap sa confident o taong mapagkakatiwalaan, gawing abala ang sarili, maging positibo, magpahangin sa labas, magpasalamat at manalangin, ipapakita ang kalakasan, pagpapahalaga sa mga bagay na nasa sarili, maging kalmado, hindi makikipagtalo o makikipagsagutan at pagiging matapat. At ngayon, isa-isahin natin ang mga ito para lubos ninyong maunawaan. Una, ang mag-ehersisyo. Nakikita nyo ba ang ating PowerPoint? Mag-ehersisyo. Kung ang tao ay nakararanas ng matinding emosyon, gaya ng pagkagalit o matinding pagkalungkot, ay maaaring mag-ehersisyo para maibsan o mapagaan ang pakiramdam at maging malusog pa ang pangangatawan. Sa pamamaraang ito, ay pwede ring mag-inhale o exhale at magbilang ng 1 hanggang 10. Subukan natin. Ang inhale at exhale. Sabayan ninyo ako. 1, inhale. Exhale. 2, inhale. Exhale. Sana nakakasabay kayo. 3, inhale. Exhale. 4, inhale. Exhale. 5, inhale. Exhale. 6, inhale. Exhale. 7, inhale. Exhale. 8, inhale. Exhale. 8, inhale. Exhale. 9, inhale. Exhale. At ang pang-10, inhale. Exhale. Hindi ba nakaka-relax? Okay, dumako na tayo sa pangalawa. Ang maging mabait sa iba. Makikita nyo ulit sa ating PowerPoint. Ang katangiang ito ay ipamamala sa kapwa para mawala ang pag-aalala na nararamdaman sa sarili. Tandaan nyo pa ba ang ating golden rule? Ano ito? Huwag mong gawin sa kapwa mo ang ayaw mong gawin nila sa iyo. Mahalin at magpamalas ng kabaitan sa iba. Kuha pa ba? Maging mabait sa iba. Susunod naman, marunong makinig at tumanggap ng pangyayari. Sa buhay ng tao, hindi maiwasang
makarinig ng negatibong komento o puna at lalong hindi maiwasan na hindi magkamali ang isang tao, kaya marapat na marunong tayong makinig sa totoong pangyayari at marunong tumanggap kung may pagkakamali. Walang masama sa paghingi ng tawad. Bagkus, tanda ito ng pagpapakumbaba. At ang pang-apat naman, makipag-usap sa confident o taong mapagkakatiwalaan. Maglaan ng panahon na makipag-usap at maging masaya kasama ang mga taong mapagkakatiwalaan. Malapit o kapamilya para mawala ang hindi kaaya-ayang emosyon gaya ng pagkamuhi o hinagpis na nararamdaman. Sa pamamagitan nito, gumagaan ang ating pakiramdam. Kahit panandalian ay nakakalimot sa problema kapag may mga taong nakakakwentuhan at napagsasabihan ng mga problema. Minsan, sila pa ang magiging daan sa pagsolusyon sa kinakaharap na suliranin. Sumunod, gawing abala ang sarili. Paano ba ito gagawin? Simple lang. Gawing abala ang sarili gaya ng panonood ng paboritong palabas, magbasa ng dyaryo o comics, makinig ng drama sa radyo, maglaro at gawin ang anumang gusto para mapakalma ang sarili at paraan din dito para makalimot. Ano pa bang mga angkop na kilos ang dapat nating gawin para mapamahalaan ng wasto ang emosyon? Ang susunod ay maging positibo. Kung nakakaisip ng mga negatibong bagay, hanapan ng paraan ito para maging positibo. Maliwanag ba? Mag-ehersisyo, maging mabait sa iba, marunong makinig at tumanggap ng pangyayari, makipag-usap sa confident, gawing abala ang sarili at maging positibo. Ano pa ang ibang angkop na kilos na pwede upang mapamahalaan ng wasto ang emosyon? Ito pa, maaari ka ring magpahangin sa labas. Lumabas panandalian at tignan ang ganda ng kapaligiran. Sa pamamagitan nito, mapapakalma ang ating sarili. Susunod, ito yung pinakamahalaga sa lahat, magpasalamat at manalangin. Laging tandaan, huwag kalimutang magpasalamat sa mga taong nakagagawa ng mabuti para sa iyo at manalangin sa Panginoon na alisin na ang poot, lungkot at dismaya na nararamdaman. Sa lahat ng problema, best medicine, ika nga, ay dasal. Tama ba? Tama, syempre. Sobrang bisang gamot niyan. Alam nating lahat yan. Best medicine, ika nga, ay dasal. Ang susunod naman natin ay ipapakita ang kalakasan. Gawin ang mga bagay na nagpapasaya sa sarili at maipapakita ang kagalingan sa isang larangan gaya ng sports at iba pa. At kung mayroon ng kahinaan tayong taglay, ay maaari nating gawin ang mga iyon patungong kalakasan. Ang pangsampu ay ang pagpapahalaga sa mga bagay na nasa sarili. Kailangang bigyan ng importansya ang mga bagay na ipinagkaloob sa atin at linangin ang mga ito. Klaro pa ba? Basta kung may katanungan, feel free to chat o padalhan ako ng mensahe. Ang susunod, maging kalmado. Kahit na galit na, mag-isip ng paraan kung paano mapapakalma ang emosyong nararamdaman para hindi maimpluwensyahan
ang gagawing pagpapasya. Dahil dito, may iwasang makapanakit ng kapwa. Uulitin ko, kahit na galit na, mag-isip ng pamamaraan kung paano mapakalma ang emosyong nararamdaman. Susunod, ang hindi makipagtalo o makipagsagutan. Kung ang taong kaharap ay labis ang galit, ay manahimik na lamang imbes na makipagtalo. Hayaang mailabas lahat ng hinanakit ng taong kaharap hanggang sa gumaan ang kanyang pakiramdam. Sabi nga, huwag salubungin ang galit niya. At ang panghuli, ang pagiging matapat. Nakikita nyo ba ang ating slide? Ang pagiging matapat. Mas mainam ding maging matapat sa kung ano ang nararamdamang emosyon sa sarili at sa kapwa para maipahayag ang totoong nasa puso at iniisip. Laging tandaan ang pagsasabi ng tapat, pagsasama ng maluwat. Naintindihan ba lahat? Yan ay mga iilan lamang sa mga maaari nating gawin upang mapamahalaan ang ating mga emosyon. Uulitin ko lang ang mga ito para di nyo makalimutan. Mas maganda kung sabayan nyo ako. Sige, sasabayan ninyo ako. Una, mag-ehersisyo, maging mabait sa iba, marunong makinig at tumanggap ng pangyayari, makipag-usap sa confident o taong mapagkakatiwalaan, gawing abala ang sarili, maging positibo, magpahangin sa labas, magpasalamat at manalangin, ipakita ang kalakasan, pagpapahalaga sa mga bagay na nasa sarili, maging kalmado, hindi makikipagtalo o makikipagsagutan, at ang panghuli, pagiging matapat. Mahirap man na isagawa minsan ang angkop na pagkilos dahil sa maraming dapat na isaalang-alang. Mas mainam pa rin na pagtimbangin kung ano ang nararapat na maging desisyon o aksyon hinggil sa isang pangyayari. Ngayon ang tanong, naintindihan ba lahat ang ating tinalakay? Wala ba kayong mga katanungan? Basta kung meron, i-comment lang sa ating Facebook Live. At ngayon, para sukatin ang inyong mga natutunan, magkakaroon tayo ng maikling pagsusulit. Mayroon lamang 5 katanungan. Huwag kakalimutang isulat ang inyong pangalan, section, at petsa. Titik lamang ang isasagot. Makinig mabuti. Para sa unang bilang, babanggitin ko at makikita nyo at the same time sa ating slides. Number 1, ano ang nasasalamin sa angkop na pagkilos? Ang iyong A, pamilya, B, kaibigan, C, pakikipagkapwa, and letter D, pagkatao at pakikipagkapwa. Uulitin ko para sa number 1, ano ang nasasalamin sa angkop na pagkilos? Ang iyong pamilya, kaibigan, pakikipagkapwa, pagkatao at pakikipagkapwa. Number 2, bakit kailangang angkop ang ikikilos ng isang tao sa tuwing nakakaharap ito ng suliranin? A, para marami ang kaibigan. B, para maging idolo ng lahat. C, upang maging huwaran sa lahat. And letter D, upang mapamahalaan ng wasto ang emosyon. Dako na tayo sa ikatlong katanungan. Ano ang gagawin mo upang mapanatili ang pagpapakita ng angkop na pagkilos? Maging letter A,
mapanuri sa kapwa-tao. B. Matapang sa lahat ng pagkakataon. Letter C. Sikat sa lahat ng makakasalamuha. And letter D. Maingat at isiping mabuti ang idudulot ng pagkilos. Ika-4. Ano ang tawag sa isang gawain ng tao na nangangailangan ng masusing pagtimbang sa kung paano isasagawa ang isang bagay? Letter A. Angkop na tao. B. Angkop na kilos. C. Angkop na kilos. Yung letter B pala, aspeto ng kilos. And letter C, angkop na kilos. And letter D, epekto ng kilos. Number 5, para sa ating last number. Paano may pamamalas ang angkop na pagkilos sa tuwing ikaw ay hindi gusto ng isang tao? A. Pagiging pasaway sa kanya. B. Pagiging totoo at tapat sa kanya. C. Pagsisi sa kanya kapag may problema. Letter D. Pagsabi ng masasakit na salita sa kanya. At ngayon, tignan mabuti kung nasagutan ng lahat. Atin nang wasto ang mga ito. Pakatatandaan, may Diyos na nakakakita sa ating mga ginagawa. Para sa unang bilang, ang tamang sagot ay letter D. Ikalawa, letter D. Ikatlo, letter D. Ikaapat, titik C. At ang ikalima, titik B. Alam ko na matataas ang inyong mga nakuhang puntos. Binabati ko kayo para naman sa mga nakakuha ng mababa. Galingan pa para sa susunod ay makakuha ng mataas na puntos. Huwag iwawala ang inyong mga sagutang papel. At para naman sa inyong mga takdang aralin, sa bahaging isagawa ng inyong self-learning module, paggawa ng poster na matatagpuan sa pahina 14. Kailangan ninyong gumawa ng isang poster na kakikitaan ng mga angkop na kilos. Mayroong rubric na gagamitin para sa inyong nagawang poster. Basahin ninyo ito sa inyong self-learning module para alam ninyo kung ano-ano ang bibigyan ng malaking puntos. Gawin ang poster sa isang bond paper at sagutin na rin ang bahaging tayahin na nasa pahina 15 hanggang 17. Kailangan nyong basahing mabuti ang bawat tanong o sitwasyon at piliin ang tamang sagot. Titik lamang ang isusulat sa sagutang papel. At ngayon, pagkatapos ninyo sa inyong mga gawain ay pagsasama-samahin ang mga ito sa iisang lalagyan para hindi mawala. Isama na rin ninyo ang inyong sagutang papel na ginamit kanina sa inyong pagsusulit. At sa tulong ng inyong mga magulang ay dalhin ang mga ito sa inyong mga paaralan, di kaya sa inyong mga barangay hall at ilagay sa inyong mga designated drop box. Panalangin ko na anumang konseptong inyong natutunan sa araw na ito ay inyong maisasabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8, Ginoong Rafael Manangkil, kasama ang manunulat ng script, Ginang Evelyn A. Ramos. Nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Magandang araw at ingat kayong lahat. Ilang araw pa lamang mula nang maiangat ang enhanced community quarantine sa ilang lugar sa bansa, ngunit makikita na ang mabigat na trapiko. Mga residenteng lumalabas ng kani-kanilang mga tahanan, walang mask at wala rin halos physical distancing.
Remember, the easing up of the restrictions, hindi yan sabihin na wala na ang COVID. If you get COVID, you go to the hospital. Yung hospital, yung kama ibigay sa iyo, kalilinis lang kasi 1 hour before may namatay doon. Ikaw na naman ang papalit. Ikaw yung pang-anim kung hindi ka talaga magsunod ng batas. At totoo lang, COVID is very lethal. We cannot afford a second or third wave. Gusto mo bang lumabas? Gusto mo bang magka-COVID-19? Ako, ayoko. Kaya ugaling maghugas ng kamay. Magsuot ng mask kapag lalabas ng bahay. Panatilihin ang safe physical distancing. Bahay muna. Buhay muna. Tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay, ipagbunyi ang ating frontliners, at ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital, at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one. As the world faces COVID-19, there are several measures one can take to help fight this virus. Here are some ways to prevent the spread of the virus. Number 1, avoid big crowds. Number 2, maintain a distance of at least 1 meter between you and the person who shows symptoms of the disease. Number 3, always cover your mouth or nose with tissues or your arm when coughing or sneezing, and immediately throw away used tissues. Number 4, avoid touching your mouth and nose. Number 5, wear a face mask if you are experiencing fever, cough, and colds. Number 6, wash your hands regularly with clean water and soap. Number 7, always bring an alcohol-based sanitizer wherever you go. If you are experiencing symptoms such as fever, cough, cold, shortness of breath, or having difficulty breathing, head to the nearest hospital as soon as you can or call the following hotline for assistance. DOH hotline 02-8651 7800, local 1149 to 1150. And to keep track of the current number of COVID-19 cases in the Philippines, you can go to ncovtracker.doh.gov.ph. We can beat this as long as we're always prepared and work together. For more information, you can visit the Department of Health's official website at www.doh.gov.ph. This is Secretary Martin Andanar of the Presidential Communications Operations Office.
Welcome to Aral TarlakHenyo, here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTC Radio Filipino. I am Teacher Princess Marie Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. And it's nice to see you again, grade 8 learners. I hope you're doing well in your homes today, okay? So, at this moment, I hope you have already taken your lunch. Did you take your lunch? Well, if not, then for those who are still taking their lunch, take your time as we have another exciting journey in this Science 8. Make sure you are seated comfortably, geared with your pen, paper, modules, and of course, you have your ready mind. And now, are you ready to learn with Teacher Princess? Okay, great. So here we go. You may now get your printed modules in Science 8 that says Understanding Typhoon, and kindly open it on page 5, which is Lesson 2, and it says there, How do land masses and bodies of water affects typhoon? And for this, try to go back to the important concepts that we have tackled last time, and from this, you will sure be able to recall and answer the following questions that I have prepared for you. Today, another set of 5-item review quiz is prepared for you. So are you ready to answer the following questions? Alright, so great. And here we go. Don't worry, these questions are just a piece of cake for you, okay? So I think you will be able to answer them correctly. And here we go, let's answer number 1. What happens to typhoon as it landfalls? Here are the choices. A. Weakens. B. Strengthens. And C. Either weakens or strengthens. Write down your answer. The correct answer is letter A. Very good, learner. And that is weekends. Let's have number 2. What happens to a typhoon as it reaches warm bodies of water? Letter A, move very quickly. Letter B, strengthens. Or letter C, weakens. Now, write down your answer. The correct answer is, you got it right. That is letter B, and it strengthens. So, who did a good job for today? Let's have number 3. What is the other name for typhoon? So, here are the choices. A, hurricane. B, disturbance. And letter C, disaster. Take down your answer. The correct answer is letter A. Very good. It's hurricane. Let's have number 4. It is the longest mountain range in the Philippines that protects the country from heavy typhoons. So here are the choices. A, Mount Apo. B, Sierra Madre. And C, the Chocolate Hills. Write down your answer. The correct answer is, I think you are familiar with this answer, brother. So it is Sierra Madre. Very good.
Last but not the least, we have what happens to typhoon as it reaches cold bodies of water. Here are the choices. A. Disappear. B. Move quickly. And letter C. Weakens. Write down your answer. The correct answer is letter C, it weakens. So congratulations, grade 8 learners. For those who didn't get the correct answers or passing score, remember that you still have next time. You can do better next time, okay? So now, let's proceed to our next activity. But wait, I forget something. So I just want to ask you this. Who among you have remembered what PAR means? Do you know what is this PAR? If you know the answer, why not you jot down in your notebook or paper? So PAR stands for the Philippine Area of Responsibility. Very good, learners, you got it correctly. Well, why did I ask this question? Because this is just a brainstorm for you and I will give you more activities as we go over our lesson, okay? And to have a short recap of what we have tackled last time, let's have the following questions or notes again, brother. And did you still remember how do land masses and bodies of water affect typhoon? If you still remember that, kindly jot down in your notebook or paper what these land masses and bodies of water, how it is affect typhoon. So well, let me say it again to you that warm bodies of water geared up typhoon, whereas cold bodies of water makes it weakens, okay? So, a tall mountain range such as the Sierra Madre acts as an obstacle or barrier to a strong typhoon. And I know you're very familiar with that. So we need to conserve and take care of our mother nature because for this mother nature, we will become protected when typhoon comes or when typhoon arrives here in the Philippines. Okay? So I believe you are now very excited for what I have prepared for you, isn't it? Are you excited? So prepare yourselves as we take a leap to a new journey of learning. Today, let us try to go over the Philippines' land masses and bodies of water that surrounds it in general. Okay, take note. We're going to talk about now the land masses and the bodies of water that is surrounding the Philippines. So later on, we will be able to know what is the connection of getting to know these land masses and bodies of water with respect to typhoon. Okay? So gear yourselves with your pen and notebooks to write down some important details that you can help in your learning journey. By the way, if you have any questions and clarifications, feel free to contact Teacher Princess in this number 0909-321-6972. Feel free to contact me here at 0909-321-6972. And do not forget that at the end of this session, you are expected to identify the land masses and bodies of water surrounding the Philippines and explain how land masses and bodies of water affects typhoon. Okay, so what are we waiting for? And let's have our lesson. We all know that there are 3 major islands in the Philippines. And who among you still remember the 3 major islands?
You got it correctly. So the three major islands are none other than Luzon, Visayas, and Mindanao. Very good, learners. So the Philippines has how many islands in general? Since we have the three major islands, but in totality, Philippines has 7,641 islands. So imagine that. And it has a total land area which is approximately 300,000 square kilometers. And Philippines is a country that belongs to Asian continent, and that is, you heard it right, okay? So that's why they call us Asian or Asiano in Tagalog. Now let us proceed to the land masses that surrounds us in the north, and this includes, we have the China, Korea, and Japan. So you heard it right. China, Korea, and Japan are land masses that is surrounding us from the north. Whereas, the land masses that surrounds us in the west includes Vietnam, Thailand, Cambodia, and Myanmar. Now, the land masses that surrounds the Philippines in the south are Indonesia, Malaysia, and Australia. Now let us have the bodies of water that surrounds us in the east. So can you guess one? Do you think you have an idea of what are these bodies of water that's surrounding us? Well, if none, then Teacher Princess is here to guide you with this. Okay? So let's have the bodies of water that surrounds us in the east. We have very good. So we have the Pacific Ocean and the Philippine Sea. You got it correctly. How about the bodies of water that surrounds the Philippines in the north? What do you think this is? Very good again, learners. We have the Sea of Japan and the East China Sea. Now, let us take a look those bodies of water that is surrounding us in the west. What do you think this is? So none other than these are the South China Sea and the Indian Ocean. How about the bodies of water that surrounds us in the south? Well, it's none other than the Celebes Sea. Alright, so we have tackled about the bodies of water and land masses that's surrounding the Philippines. And if you have map at home, you can glance the following names we have mentioned above, okay? So you can use your map at home. And now, why do you think it is important to know the geographical locations or location of the Philippines in dealing with typhoons? Well, you are right. This is to track and be prepared because we are experiencing it every year. So the reason why we need to study the land masses and bodies of water surrounding the Philippines is because we need to become prepared and we need to track every typhoon that is coming into our Philippine area of responsibility. And did you know that there is approximately 20 typhoons over the PAR or the Philippine Area of Responsibility, which incorporates parts of the Pacific Ocean, so the West Philippine Sea and the Philippine Archipelago. So you heard it right. Also, we have mentioned above that Philippines is mostly surrounded by the bodies of water
and being situated along or located along the typhoon belt. Okay? Now, can we prevent typhoon from entering the PAR? Well, we cannot prevent typhoon entering the PAR, but instead of, we can do forecasting in our TV, radio, and even the newspaper. And also, we can use tools to determine its level of intensity and to be prepared for the incoming calamity. And now, your task is to provide me 3 ways on how to take care of our environment so we can overcome typhoon. Alright, so did you think of the following answers? So let us have number 1. So you got it, you have your different answers, but all your answers are correct as long as they are protecting and conserving our environment. You can do at least plant more trees, and also you can do recycling. You can dispose waste properly, and of course you can reduce the use of plastic and burning it too. Okay? So don't forget that taking care of our environment is also doing good for our mankind. So grade 8, are you still with teacher? And now let us have our activity, have or wale. So are you ready? So what you're going to do is to just write down have if you agree with the statement and wale if you don't agree with the statement. Let us have number 1. A typhoon originates from bodies of water. Is it have or wale? The correct answer is have, okay? And let's have number 2. If a typhoon moves over land, the supply of warm ocean water is cut off and the typhoon grows up. So what do you think it is? Is it a have or wale? So the answer is wale. For number 3, mountain ranges should be conserved for they serve as barriers during a strong typhoon. Is it have or wale? So you got it correctly again. It is have. Very good. And now, let us have number 4. When the water heats up, it tends to evaporate and become a factor to form typhoon. Is it have or wale? So therefore, it is have again. For number 5, typhoons gain power as it passes cold bodies of water. Is it have or wale? Well, you got it correctly again. It is wale. Okay, so magnificent job, learners. And I think you deserve an amazing clap. Let's do it together. Ready? And 1, 2, 3. 1, 2, 3. Amazing, grade 8. So to sum up our lesson for today, it is important to determine the land masses and bodies of water that is surrounding the Philippines. Why? For it greatly affects the intensity of the typhoon and track it ahead of time. So we cannot prevent typhoons to enter the Philippine area of responsibility, but we can detect it with the use of our advanced tools and at the same time with the preparedness that our local government unit or even our country is doing, okay? So, then also, land masses weakens as it moves into the mountain range because of the cold air on top of the mountain. And it gains or fuels up as it moves across the warm bodies of ocean. And of course, then it weakens again as it moves over the cold bodies of water. Now for your assessment, here we go. This is the last activity. And I need you to answer and just react for the 3 items only. So are you ready?
Very good. So here we go. And let us have number 1. We can prevent typhoons from entering the PAR. By the way, what you're going to do is to just write yes or no. Again, I will repeat number 1. We can prevent typhoons entering from the PAR. Is it yes or no? Very good. It is what? It is no. Next, let us have number 2. Philippines has 7,641 islands currently in totality. Do you think it is yes or no? You got it correctly. That is yes. Let us have number 3. Planting trees is one way of preparing the environment from a calamity. Is it yes or no? Excellent! It is yes again. Okay, so very good learners, and you did your good job for today. And I hope you have learned something from our lessons for today. But before that, let me have a short trivia here. And that is from the trivia about our typhoon or topic for today. So number 1, a record breaker typhoon is the typhoon Tip, which is it came or landfalls in 1979 and has been recorded as the largest ever typhoon. But once all the data has been examined, Typhoon Haiyan might be the what? The record breaker typhoon that hits our country. Okay? And I hope you are doing great in your home, and make sure that you are safe, because during this COVID-19 pandemic, everything is uncertain. And by the way, I am glad that you are listening with Teacher Princess. Okay, so thank you so much for listening, learners. I hope you have learned something from our lessons for today. And once again, I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and your anchor teacher for today. If you have any questions and clarifications, feel free to contact me again at 0909-321-6972. Don't forget to watch us live on Facebook, like and share our Facebook page, RTV Tarlac, Channel 26. Okay? So, for those students who have difficulties in answering their modules, you can coordinate with your respective teachers. And of course, don't forget that our lesson for today is all about how do land masses and bodies of water affects typhoon. We have already talked about the bodies of waters and the land masses that is surrounding the Philippines. Okay? So remember our hashtag, by the way, Aral TarlakHenyo, Angat Tarlac, Shine Tarlac, and Lead Tarlac. Okay? So another chapter in this learning journey has been unlocked. I hope you had a great time learning with me. Again, so for this will be a simulcast over DZTC 828 AM, Radio Pilipino Tarlac. I hope you have learned something for today. Again, I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, your anchor teacher in Science 8. And see you again next time. Bye-bye! Ngayong taon, bukod sa sunod-sunod ng mga bagyo na tumama sa Pilipinas at nagdulot ng malawakang pagbaha, isa pang malaking pagsubok ang kinailangang harapin, hindi lamang ng ating bansa, kundi ng buong mundo. Ito ay ang pandemyang COVID-19.
Tunay nga na naging mapanghamon ang taong 2020 para sa ating mga Pilipino. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, anuman ang mga pagsubok na kailangan nating malampasan, palaging nariyan ang ating mga magigiting na frontliners at first responders na laging handang magligtas ng buhay at maglingkod sa mga kababayan nating nangangailangan ng tulong. I assure everyone that your government is on top of the situation. I guarantee you that your government will do its best to provide assistance in the form of shelters, relief goods, financial aid, and post-disaster counseling. Rest assured, the government will not leave anybody behind. We will get through this crisis, I assure you. As one nation, kapit po tayo, mga kababayan, magbayanihan po tayong lahat. Nararapat lamang na bigyan natin sila ng pagpupugay para sa kanilang ipinapamalas na kabayanihan. Hindi alintana ang anumang panganib. Magampanan lamang ang kanilang tungkulin. Kahanga-hanga ang dedikasyon ng mga bayaning responders sa kanilang trabaho at pagmamalasakit sa kapwa. Ibinubuwis maging ang sariling buhay para sa kaligtasan ng ating mga kababayan. Maraming salamat po. As the world faces COVID-19, there are several measures one can take to help fight this virus. Here are some ways to prevent the spread of the virus. Number 1, avoid big crowds. Number 2, maintain a distance of at least 1 meter between you and the person who shows symptoms of the disease. Number 3, always cover your mouth or nose with tissues or your arm when coughing or sneezing, and immediately throw away used tissues. Number 4, avoid touching your mouth and nose. Number 5, wear a face mask if you are experiencing fever, cough, and colds. Number 6, wash your hands regularly with clean water and soap. Number 7, always bring an alcohol-based sanitizer wherever you go. If you are experiencing symptoms such as fever, cough, cold, shortness of breath, or having difficulty breathing, head to the nearest hospital as soon as you can or call the following hotline for assistance. DOH hotline 02-8651-7800, local 1149 to 1150. And to keep track of the current number of COVID-19 cases in the Philippines, you can go to ncovtracker.doh.gov.ph. We can beat this as long as we're always prepared and work together. For more information, you can visit the Department of Health's official website at www.doh.gov.ph. This is Secretary Martin Andanar of the Presidential Communications Operations Office. Kami po sa Radyo Pilipino Media Group ay nagagalak dahil patuloy po namin kayo mapagsisilbihan, hindi lamang po sa DZTC Radyo Pilipino Tarlac but maging sa RTV Tarlac Channel 26. At hindi lang po sa TV, mapapanood nyo rin po ang mga content sa RTV Channel 26 through our social medias, Facebook and YouTube. Again, I want to congratulate our team who worked hard for this to be possible, the first provincial TV station here in Tarlac. Maraming salamat po sa lahat and God bless us all.
Blessed day, grade 8 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, channel 26. Simulcast over DZTZ 828 AM, Radio Filipino Tarlac. I am Marie Josephine B. Andrade, your teacher broadcaster for Mathematics, grade 8. Before we start today's lesson, make sure you are holding your self-learning module or compendium of notes for second quarter so you can follow as I go along with the discussion. Stay in the most comfortable place in your home where you feel safe and happy while listening or watching for this live broadcast. Hands off to all the distractions. Lend me your ears and be focused. I do hope now that you have your ball pen or pencil, your notebook to write on during the discussion. So now, I want you to turn your compendium to page 20. In this radio broadcast instruction, I will be guiding you in week 6 lesson of the second quarter module in grade 8 mathematics. Wherein at the end of the lesson, you are expected to transform a statement into an equivalent if-then statement. So, before we start, let us have a brief review of the previous lesson given to you by Sir Marvin Arce last Monday. And you have learned how to identify the hypothesis and the conclusion of a given conditional statement. It states that a conditional statement or if-then statement is composed of two clauses, the if clause and the then clause. We can denote a letter for each clause, where P is for the if clause and Q is for the then clause. The statement is said to be in the form of if P, then Q. Conditional statements are formed by joining two statements, P and Q, using the words if and then. If P statement is called the hypothesis, it is the part of a conditional statement that follows if, when written in if-then form. It is the given information or premise. The Q statement is the conclusion. It is the part of an if-then statement that follows then when written in if-then form. It is the result of the given information. In some conditional statements, conclusions are written before the hypothesis. Will you be able to tell now correctly which one is the hypothesis and which one is the conclusion? Let us find out by looking back at your prior knowledge in identifying hypothesis and conclusion of a given conditional statement written in if-then form. Are you ready? First, I want you to make two columns. Write your answer on the first column, the hypothesis, and on the second column, the conclusion. I will give you 15 seconds to identify the hypothesis and conclusion of each statement. And if you are watching this through our Facebook Live, you may type your answers on our comment section. Simply write your answer with H for hypothesis and C for conclusion. Let us start. Number 1. If an animal is a bird, then it has feathers. I repeat, if an animal is a bird, then it has feathers. Identify the hypothesis and conclusion. Your 15 seconds starts now.
All right, time is up. The hypothesis of the statement is an animal is a bird. And the conclusion is it has feathers. Good job. Let's proceed to example number 2. If today is Friday, then tomorrow is weekend. I repeat, if today is Friday, then tomorrow is weekend. Identify the hypothesis and conclusion. Your 15 seconds starts now. Time is up. Good job. The hypothesis is today is Friday. The conclusion is tomorrow is weekend. Let us have the third example. If a number is even, then it is divisible by 2. I repeat, if a number is even, then it is divisible by 2. Identify the hypothesis and conclusion of this statement. Your 15 seconds starts now. Time is up. The hypothesis is a number is even. The conclusion is it is divisible by 2. Wow, you are doing well. That is great. Let us proceed to the next example. If 2 angles are right angles, then they are congruent. I repeat, if 2 angles are right angles, then they are congruent. Identify the hypothesis and conclusion of this statement. You are given 15 seconds now. Time's up. What do you have? Great. The hypothesis is 2 angles are right angles. The conclusion is they are congruent. Could you follow and remember how to do it now? I hope so, for this is so important. Let us move now on our next example. If a polygon has 5 sides, then it is a pentagon. I repeat, if a polygon has 5 sides, then it is a pentagon. Identify the hypothesis and conclusion of this statement. Your 15 seconds starts now. Time's up. The hypothesis is a polygon has 5 sides. The conclusion is it is a pentagon. Awesome! Great effort for all of you grade 8 learners. Top yourself! You have just proven what you have learned last Monday with Sir Marvin Arce on how to identify the hypothesis and conclusion of a given conditional statement. Very well done. Don't forget that if statement is the hypothesis and the then statement is the conclusion. Furthermore, you also have learned that in the conditional statement written in if-then form, the part of the conditional statement that follows the if clause is the hypothesis, and the part of the conditional statement that follows the then clause is the conclusion. Did you get it? I will repeat that in the conditional statement written in if-then form, the part of the conditional statement that follows the if clause is the hypothesis, and the part of the conditional statement that follows the then clause is the conclusion. So, if you are given the statement, if a polygon is a triangle, then it has 3 sides,
What is the hypothesis? Bravo! The hypothesis is a polygon is a triangle. How about the conclusion? Way to go! The conclusion is it has 3 sides. What if you are given this statement? A triangle is a polygon with 3 sides. I repeat, a triangle is a polygon with 3 sides. Is this a conditional statement? Yes, it is. This statement is also considered a conditional statement. However, it is not written in the if-then form. So, let us take note that not all conditional statements are written in if-then form. Again, we must take note that not all conditional statements are written in if-then form. These are the kinds of conditional statements that need to be converted to if-then form. We may reword the hypothesis and conclusion depending on how it is being stated. Let us master first how to identify the hypothesis and conclusion of the given statements for us to easily transform the conditional statements into if-then form. Are you ready? Let us have the following examples. Vertical angles are congruent. I repeat, vertical angles are congruent. What is the hypothesis? Very good. The hypothesis of this statement is 2 angles are vertical. How about the conclusion? Well done. The conclusion is they are congruent. Therefore, to write that statement in the if-then form is, if 2 angles are vertical, then they are congruent. Let us have another example. If you are given the statement, an obtuse triangle is a triangle with an obtuse angle. I repeat the statement, an obtuse triangle is a triangle with an obtuse angle. What is the given hypothesis? Very good. The hypothesis is an obtuse triangle. What is then the conclusion? The conclusion is a triangle with an obtuse angle. That is good. Therefore, what will then be the if-then form? Perfect. The if-then form is, it is an obtuse triangle. Then, it has an obtuse angle. Remember, we may reword the hypothesis and the conclusion depending on how it is being stated. I hope you can follow now. Let us try again another example. 2 angles are complementary if the sum of their measures is 90 degrees. I repeat, 2 angles are complementary if the sum of their measures is 90 degrees. What is the hypothesis? The hypothesis is 2 angles are complementary. How about the conclusion? The conclusion is the sum of their measures is 90 degrees. Therefore, what will be the if-then form of the statement? Good job. The if-then form is, if 2 angles are complementary, then the sum of their measures is 90 degrees. Interesting work, right? Keep it up. Now, what if you're given the conditional statement, all prime numbers are odd? I repeat, the conditional statement is all prime numbers are odd. What is the hypothesis? The hypothesis is all prime numbers. How about the conclusion? The conclusion is are odd.
Well, you are doing great. Let us move on. What will now be the if-then form? The if-then form is if all numbers are prime, then they are odd. Always remember that we may reword the hypothesis and the conclusion depending on how it is being stated. Okay, let us try another example. If the conditional statement is 4x plus 5 is equal to 29 when x is 6. Did you get that? I repeat. The conditional statement is 4x plus 5 is equal to 29 when x is 6. What do you think is the hypothesis? You are right. The hypothesis is 4x plus 5 equals 29. How about the conclusion? That is correct. The conclusion is when x equals 9. When x equals 6. How about the if-then form? The if-then form is if 4x plus 5 equals 29, then x equals 6, and you are doing well. Let us see the next example and determine the hypothesis and conclusion. And it states, you are safe if you stay at home. I repeat, the conditional statement is, you are safe if you stay at home. What then is the hypothesis? Right, the hypothesis is, you stay at home. Very good. How about the conclusion? You are right. The conclusion is, you are safe. How about the if-then form? True. The if-then form is, if you stay at home, then you are safe. Moving on, how about if you are given the conditional statement, I will pass the course if I pass the exam? I repeat, the conditional statement is, I will pass the course if I pass the exam. We determine the hypothesis. The hypothesis is, I passed the exam. Very well. How about its conclusion? The conclusion is, I will pass the course. And what is then the if-then form? The if-then form is, if I pass the exam, then I will pass the course. Great job. You are doing well. Let us have another conditional statement. Anna will bring umbrella when it is raining. I repeat, Anna will bring umbrella when it is raining. What is the hypothesis and conclusion? The hypothesis is, it is raining, while the conclusion is, Anna will bring umbrella. And the if-then form is, if it is raining, then Anna will bring umbrella. Wow, and you are great. I hope you wrote what we have just discussed. What do you notice from the first to the fifth example? Well, I hope that you noticed in examples 1 to 5 that you can easily identify the hypothesis and conclusion of each given statement. That the hypothesis is found on the first part of the conditional statement, while the conclusion is on the second part of the statement. However, in examples 6 to 8, the last 3 examples, the hypothesis is found on the last part, while the conclusion is found on the first part of the conditional statement. Therefore, what can we conclude about it? We can conclude that a hypothesis is not always found in the first part of the statement. Sometimes, we have to interpret the statement to determine the hypothesis and the conclusion first, before we can rewrite the statement in if-then form. I hope you are able to walk through with our journey on transforming a statement into an equivalent if-then form. Now it is your turn to shine.
Let us put that understanding to the test by answering drill 2 on page 23 and 24 of your compendium instructional support. Will you be able to correctly transform a conditional statement into its equivalent if-then form? Yes, you can. Trust yourself and make the leap of learning. I will give you 5 seconds to transform each statement into an if-then form statement. You can write your answers in your math notebook, and if you are watching this through our Facebook Live, you can type your answers on our comment section. Are you ready? Just relax and have fun. Let us start. Number 1. The hypothesis and conclusion is already given. The hypothesis is a triangle has no sides congruent, and the conclusion is the triangle is iscalene. Transform this into an if-then form. I repeat, the hypothesis is a triangle has no sides congruent, and the conclusion is the triangle is iscalene. Transform this into an if-then form. 5, 4, 3, 2, 1. Time's up. If your answer is, if a triangle has no sides congruent, then it is an iscalene. Then you are correct. Let us try again. The hypothesis is segment B bisects angle ABC, while the conclusion is angle ABR is congruent with angle RBC. What is the if-then form? I will repeat it. The hypothesis is the segment B bisects angle ABC, while the conclusion is angle ABR is congruent to angle RBC. What is the if-then form? 5 seconds. 5, 4. What did you write? Correct. The if-then form is, if the segment BR bisects angle ABC, then angle ABR is congruent with angle RBC. Let us try again another example. 2 perpendicular lines form 4 right angles. Transform this into an if-then form. I repeat, 2 perpendicular lines form 4 right angles. 5 seconds starts now. 5. Wow, great job! The if-then form is, if 2 lines are perpendicular, then they form 4 right angles. Now, let us try another example. The measure of an obtuse angle is greater than 90 degrees but less than 180 degrees. Again, the measure of an obtuse angle is greater than 90 degrees but less than 180 degrees. Transform this into an if-then form. 5. Time's up. The answer is, if an angle is obtuse, then the measure of the angle is greater than 90 degrees but less than 180 degrees. Did you get that? Let us try this again. Congruent angles have the same measure. Again, congruent angles have the same measure. What is the if-then form? 5. Time's up. The answer is, if 2 angles are congruent, then they have the same measure. Good job, grade 8 learners. With all these examples given and solution, the difficulty has been lessened. And now we are filled with happiness. This time, I want you to do another activity at home. Complete me on your activity notebook. Copy and answer the following on page 9 of your self-learning module. You did a great day today. I do hope you had a great time. Don't forget to do the activity and send your answers to your math teachers. And if you have questions, feel free to ask on the comment section or your math teacher. Again, this is Miss Marie Josephine B. Andrade, your teacher broadcaster today. Have a nice day and God bless you all. Tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan
na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana at atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay, ipagbunyi ang ating frontliners at ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one. As the world faces COVID-19, there are several measures one can take to help fight this virus. Here are some ways to prevent the spread of the virus. Number 1. Avoid big crowds. Number 2. Maintain a distance of at least 1 meter between you and the person who shows symptoms of the disease. Number 3. Always cover your mouth or nose with tissues or your arm when coughing or sneezing, and immediately throw away used tissues. Number 4. Avoid touching your mouth and nose. Number 5. Wear a face mask if you are experiencing fever, cough, and colds. Number 6. Wash your hands regularly with clean water and soap. Number 7. Always bring an alcohol-based sanitizer wherever you go. If you are experiencing symptoms such as fever, cough, cold, shortness of breath, or having difficulty breathing, head to the nearest hospital as soon as you can or call the following hotline for assistance. DOH hotline 02-8651-7800, local 1149 to 1150. And to keep track of the current number of COVID-19 cases in the Philippines, you can go to ncovtracker.doh.gov.ph. We can beat this as long as we're always prepared and work together. For more information, you can visit the Department of Health's official website at www.doh.gov.ph. This is Secretary Martin Andanar of the Presidential Communications Operations Office.
Magandang araw, Tarlac! Magandang araw, mga kapantas! Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DCTC 828 Radio Pilipino Tarlac. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino 8. Handa na ba kayo sa bagong paksa ngayong araw na ito? Ngunit, bago tayo magsimula, kung mayroon kayong katanungan, maaari kayong mag-send ng inyong tanong sa number na 0928-153-5982. 0928-153-5982. At sisikapin nating sagutan bago matapos ang talakayan. At kung sakaling hindi man masagot, ay sasagutin ko na lamang ito offline. Batid kong handang-handa na kayo sa isa na namang yugto ng pagkatuto sa asignaturang Filipino. Makinig ng mabuti at i-ready na rin ang inyong self-learning activity sheet maging atentibo upang matuto at maintindihan ang paksa natin ngayong hapon. Balikan natin ang ating nakaraang paksa. Ano na nga ba ang ating tinalakay noong nakaraan? Tama! Ito ay ang sarswela at ang dalawang paraan ng pagbibigay pagpapakahulugan ng mga salita. Una ay ang sarswela. Ang sarswela ay isang komedya o melodramang may kasamang awit, tugtog na nanghihinggil sa mga punong damdamin ng mga tao tulad ng pag-ibig, kapuotan, paghihiganti, kasakiman, kalupitan, at iba pa. O kaya naman ay tungkol sa mga suliraning panlipunan o pampolitika. Kasunod naman ito ay ang dalawa pang paraan ng pagpapakahulugan ng mga salita. Ano nga ba ang mga ito? Mahusay! Ito ay ang konotatibo at denotatibo. Ang konotatibo ay tumutukoy sa iba pang kahulugan na ikinakabit sa isang salita depende sa intensyon o agenda na nagsasalita o sumusulat. Pangalawa naman ay ang denotatibo. Ito ay ang literal na kahulugan ng isang salita na matatagpuan sa diksyonaryo. O di ba? Ang ganda ng ating nakaraang aralin. Ito ay ang sarswela at dalawa pang paraan ng pagbibigay pagpapakahulugan ng mga salita. Bago tayo dumako sa ating panibagong aralin, magkakaroon muna tayo ng maikling pagsasanay. Pakinggang mabuti ang babasahing pahayag at ibigay ang nais ipahiwatig nito. 2 beses ko lamang babanggitin ang bawat tanong. Maari niyong isulat ang inyong kasagutan sa isang malinis na papel at ipasa na lang ito sa inyong Google Classroom. Narito ang unang katanungan. Bilang kabataang Pilipino, ano-ano ang magagawa mo upang maipagmalaki ang iyong lahi o ang iyong bansa? Uulitin ko. Bilang kabataang Pilipino, ano-ano ang magagawa mo upang maipagmalaki ang iyong lahi o ang iyong bansa? Para sa ikalawang katanungan, ang isang produktibong mamamayan ay nagdadala ng karangalan hindi lamang sa kanyang sarili, kundi maging sa kanyang kapwa Pilipino. Uulitin ko, ang isang produktibong mamamayan ay nagdadala ng karangalan hindi lamang sa kanyang sarili, kundi maging sa kapwa Pilipino. Ngayon naman, ang susunod na ating pag-aaralan ay ang sanaysay. Ano ba ang sanaysay? Ito ay isang paglalahad ng sariling opinyon o kuro-kuro ng sumusulat tungkol sa isang bagay o paksa. Ang salitang sanaysay ay hango sa salitang Pranses na ang ibig sabihin ay sumubok o tangkain.
Sa pagsulat natin ng sanaysay, tayo lamang ay sumusubok ayon sa ating sariling opinyon o sariling kuro-kuro. Ito ay nagsimulang yumabong sa mga sulatin ni Michael de Montaigne noong ika-16 na siglo. Bago pa man isilang si Kristo, ay nagsimula na rin sa Asia sa pangunguna ni Confucius na sumusulat ng Analects at Lao Tzu na sumulat naman ng Tao Te Ching. Noon namang ika-14 na taon, nakilala si Yoshida Kenko ng Hapon na may katha ng mga sanaysay na katamaran. Ayon naman kay Alejandro G. Abadilla, ang salitang sanaysay ay nangangahulugang nakasulat na karanasan ng isang sanay sa pagsasalaysay. Ito'y isang akdang pampanitikan na sa anyong paglalahad o tekstong pasalaysay. Narito naman ang pangunahing katangian ng isang sanaysay. Ito ay ang pagkasarili nito ng may akda. Ipinapahayag niya ang sarili niyang pananaw, kuro-kuro at damdamin sa kanyang sariling estilo o pamamaraan. Maari kayong makapagsulat ng sanaysay ayon sa sarili niyong pananaw. Halimbawa, binigyan kayo ng paksa ng inyong guro na napapanahon ngayon. Ano ba ang isyong napapanahon ngayon? Hindi ba ay ang pandemya? At ang iba pang mga issue, halimbawa na lang ito ay ang pagtaas ng mga bilihin, pagtaas ng gasolina. Ngunit, bago kayo makapagsulat ng isang sanaysay, kinakailangan malaman niyo muna ang mga bahaging ito. Narito ang mga bahagi ng sanaysay. Una ay ang simula. Pangalawa ay ang katawan. Pangatlo ay ang wakas. Sa simula, kinakailangang ito'y nakatatawag ng pansin o nakapupukaw ng damdamin ng mga mambabasa. Sa katawan o ang pinakanilalaman ng akda ay kinakailangan maging mayaman sa kaisipan at marapat na nagtaglay o nagtataglay ng kaisahan ang mga detalye nito. At ang panghuli ay ang wakas. Dito karaniwang nababasa ang pangkalahatang impresyon ng may akda. Maaring ilahad sa bahaging ito ang buod o konklusyon ng sumulat. Ngayon naman ay tunghayan natin ang isang akdang pampanitikan na pinamagatang Amerikanisasyon ng mga Pilipino, na isinulat ni Ponciano B.P. Pineda. Ang akdang Amerikanisasyon ng isang Pilipino ay isang sanaysay na didaktiko o nangangaral. Uulitin ko, ang Amerikanisasyon ng isang Pilipino ay isang akdang didaktiko o nangangaral. Ito ay naglalayong himukin ang mga mambabasa tungo sa pagkakaroon ng kaisipang liberal sa pamamagitan ng pagkikintal ng damdamin at pananaw na makabago. Ang de-Amerikanisasyon ng isang Pilipino ay isa sa pinakamalaking tungkuling dapat nating gampanan sa ating kasalukuyan. Ang Amerikanisasyon ay isang sakit na tumalamak na sa katawan ng ating lipunan. Bunga nito ang maraming kapansanan ng bayan. Isang simulaing kardinal, katotohanan palibhasa, na ang isang Pilipino'y mahalagang sangkap ng buong pamayanang Pilipino. At ang pinagsama-samang individual, ang katipunan ng lahat ng mga mamamayan ng bansang ito, ang bumubuo ng sangkapilipinuhan. Habang mahina, habang di ganap ang pagkapilipino, ng kabuang ito ay di tayo makapagtatayo ng isang lipunang tunay na Pilipino, ni ng pamahalaan at pangasiwaan na tunay na Pilipino. Ang ugat ng dahilan ay nasa uri ng edukasyon ng isang Pilipino. Tignan natin ang isang pangyayari bilang halimbawa. Ipalagay nating heto ang isang batang Pilipino, ang kanyang pamilya'y kabilang sa may kaunting pribilehyo sa buhay.
bagay na isiniwalat ng kanyang katayuang ekonomiko. Ang batang paksa ng kwento'y nakarinig sa unang pagkakataon at nanggaya sa unang pagkakataon sa pabulol na pamamaraan ng mga salita ng kanyang ina't ama. "That's the light," sasabihin ng ina, sabay turo sa bumbilyang nagliliyab sa kisame ng bahay. "Now," sasabihin ng bata. "Where's the light?" Ituturo ng bata. "There," sasabihin ng ina paulit-ulit. "That's your mommy," sasabihin ng ama. "Say mommy." Gagayahin ng bata. "He's your daddy," sasabihin ng ina. "Say daddy." Gagayahin ng bata. Ganyan ang simula. Ang batang ito, pagsapit ng isang panahon, ay ipapasok sa kindergarten. Doon ay maririnig din niya ang wikang naririnig sa kanyang daddy at mommy. Bibigyan siya ng manipis na aklat na may malaking drawing at nandidilat na mga letra. Ituturo sa kanya ng teacher, apple. Apple ang wika ng bata. Snow, sasabihin ng guro. Snow, wika ng bata. Eagle, ang wika ng teacher. Eagle, gagad ng bata. Ang paaralang ito, nais kong idugtong ay eksklusibo para lamang sa mga may kayang magbayad ng malaki. Pagmamay-ari ng dayuhan at pinamumunuan ng mga reliyoso. Papasok ang bata sa regular na grado sa paaralang ito rin. Pagmamay-ari ng dayuhan, mababasa niya ang mga librong bumabanggit ng mga daan sa New York at Washington, D.C. Mamamasid niya ang Central Park at Times Square. Ang batang ito na nagsisimula pa lamang ay may guni-guni ng lumilipad sa lupalop na malayo sa kanyang tinubuan. Ang batang paksa natin ay lumaki, mangyari pa at nagkaisip. Tuwing kakausapin siya ng kanyang daddy at mommy ay sa wikang Amerikano. Ngunit may mga ibang tao sa kanilang tahanan, ang mga taong iyon ay alila o utusan kung tawagin ng kanyang mommy at daddy. Ang mga ito'y tagapaglinis ng bahay, tagapagluto sa kusina, tagapamili sa palengke, tagapagpaligo niya at malimit na inaalimura ng kanyang mga magulang. Ang mga taong ito, kung kausapin ng kanyang daddy at mommy, ay sa Tagalog. Hindi siya kinakausap sa wikang iyon ng kanyang daddy at mommy. Kaya sa kanyang batang puso at utak ay tila man din nagpagbubukod niya ang kagamitan ng dalawang wika. Ingles ang ginagamit ng kanyang mga magulang sa pakikipag-usap sa kanya. Tagalog sa pakikipag-usap sa mga alila o utusan. Ito'y kanyang mapagkakalakhan at kahit na tumanday, iisipin niya. Ipamamansag niya na sa katunayan na ang wikang Tagalog ay ginagamit lamang sa mga alila o utusan. Ang isang Pilipino, lalo na sa kabilang sa pamilyang ginawa kong halimbawa sa simula ng komentaryo, ay madaling maging Amerikano. Kaawa-awa ang bayang ito. Ang lahat ng ating pagsisikap na maging tunay na Republikang Pilipino ay mabibigo habang dayuhan ang sistema ng ating panturuang pambansa. Tunay na kailangan ng pagbabago, ang revolusyon sa larangang ito. Ngayon ay may isang komisyong nilikha ang Pangulo upang pag-aralan ang sitwasyon ng edukasyon sa ating bayan. Sana'y maging tunay na Pilipino ang ibubunga ng komisyon. Huwag sanang kaligtaan nito ang kahalagan ng wikang panturo. Nababatid kong nasa kamay ng komisyon ang maraming pag-aaral ng kawanihan ng paaralang bayan tungkol sa bagay na ito. Nababatid na rin nito marahil ang tagubilin ng lupon sa kurikulum, pati na ang paninindigan ng lupon sa implementasyon. Hindi ako isang manghuhula, ngunit masasabi ko ng walang alinlangan na habang nabibidbid ang ating panturuang pambansa sa sistemang Amerikano at habang tinatagikawan tayo ng wikang Amerikano, mananatili tayong second-rater lamang sa edukasyon, manggagaya at bayang walang bait sa sarili.
ang wikang Filipino'y handa upang gamitin sa de-Amerikanisasyon ng isang Amerikanisadong pamayanang Pilipino. Ang inyong narinig ay isang halimbawa ng sanaysay na sumasalamin sa lipunang ating ginagalawan. Narito ang paksa o tema ng ating sanaysay. Amerikanisasyon, ang unti-unting pagkawala ng ating pagka-Pilipino dahil sa impluwensya at matagal na presensya ng mga Amerikano sa ating bansa na itinuturing na isang malawak na problema sa bansang Pilipinas sa kasalukuyan. Isang batang Pilipino na kung saan nire-representa ang karamihan sa mga Pilipino na mas tinatangkilik pa ang lengguwahe, kasanayan at mga nilikha ng mga Amerikano kaysa sa mga Pilipino. Katulad na lamang ngayon, karamihan sa atin ay mas tinatangkilik kung ano ang mayroon sa dayuhan. Dito na pumapasok ang kolonyal na mentalidad. Produktong dayuhan, mga pananamit, pananalita, kultura, tradisyon at kung ano-ano pa ay mas tinatangkilik natin. Lalong-lalo na karamihan sa ating mga kabataan ngayon ay nahuhumaling sa paglabas o palabas na kung saan na-a-adapt na nila kung ano ang kanilang napapanood. Hindi naman masama ang panggagaya. Ngunit, mas maganda kung tatangkilikin ang sariling atin at sariling pagkakakilanlan. Nang sa gayon ay maipagmalaki natin ang ating lahi at ang tatak ng pagka-Pilipino. Dapat nating isagawa ang de-Amerikanisasyon upang mapanatili ang kultura ng ating lahi at mapagyaman ang tatak ng pagka-Pilipino. Ngayon, ating sagutan ang ilang mga katanungan sa iyong hawak na self-learning activity sheet. Piliin lamang ang letra ng tamang sagot. 2 beses ko lamang babanggitin ang kada tanong. Para sa unang bilang, ang de-Amerikanisasyon ng mga Pilipino ay isa sa pinakamalaking tungkuling dapat nating gampanan sa A. Hinaharap, B. Darating na taon, C. Kasalukuyan, at D. Lalong madaling panahon. Uulitin ko, ang de-Amerikanisasyon ng mga Pilipino ay isa sa mga pinakamalaking tungkuling dapat nating gampanan sa A. Hinaharap, B. Darating na taon, C. Kasalukuyan, at D. Lalong madaling panahon. Para sa ikalawang bilang, laganap ang Amerikanisasyon sa bansa sapagkat ang pangunahing ugat o dahilan nito ay ang sistema ng ating A. Edukasyon, B. Pamahalaan, C. Lipunan, D. Pagkamamamayan. Ulitin ko, laganap ang Amerikanisasyon sa bansa sapagkat ang pangunahing ugat o dahilan nito ay ang sistema ng ating A. Edukasyon, B. Pamahalaan, C. Lipunan, at D. Pagkamamamayan. Para sa ikatlong katanungan, ang lahat ng ating pagsisikap na maging tunay na Republikang Pilipino ay mabibigo habang A. Ang sistema ng ating pamahalaan ay demokrasya, B. Ang Pilipino ay patuloy na pumupunta sa Amerika upang magtrabaho, C. Ang mga Amerikano ay nananatili sa ating bansa, at D. Ang sistema ng ating panturuang pambansa ay dayuhan. Uulitin ko, ang lahat ng ating pagsisikap na maging tunay na Republikang Pilipino ay mabibigo habang A. Ang sistema ng ating pamahalaan ay demokrasya, B. Ang mga Pilipino ay patuloy na pumupunta sa Amerika upang magtrabaho, C. Ang mga Amerikano ay nananatili sa ating bansa, at D. Ang sistema ng ating panturuang pambansa ay dayuhan.
Ngayon, tunghayan naman natin kung tama ang inyong mga naging kasagutan. Para sa unang bilang, ang de-Amerikanisasyon ng isang Pilipino ay isa sa pinakamalaking tungkuling dapat nating gampanan sa magaling. Ito ay letrang A, edukasyon. Para sa ikalawang bilang, laganap ang Amerikanisasyon sa bansa sapagkat ang pangunahing ugat o dahilan nito ay ang sistema ng ating magaling. Ito ay ang letrang A, edukasyon. Ulitin ko para sa pangalawang katanungan, laganap ang Amerikanisasyon sa bansa sapagkat ang pangunahing ugat o dahilan nito ay ang sistema ng ating edukasyon. Para sa ikatlong bilang, ang lahat ng ating pagsisikap na maging tunay na Republikang Pilipino ay mabibigo habang magaling. Ito ay letrang D. Ang sistema ng ating panturuang pambansa ay dayuhan. Para sa inyong takdang aralin, kayo ay may pagkakataong sumulat ng inyong sariling sanaysay tungkol sa mga issue na umiiral pa rin hanggang sa kasalukuyan. Narito ang inyong pagpipilian. A. Pagpapahalaga ng wikang Pilipino. Ulitin ko, pagpapahalaga ng wikang Filipino. Pangalawa, hindi pantay na pagtingin sa mga mayayaman at mahihirap. Pangalawa, hindi pantay na pagtingin sa mga mayayaman at mahihirap. Narito ang rubrics or pamantayan sa pagsulat ng inyong sanaysay. Para sa nilalaman, 5 puntos, kahusayan ay 5 puntos, at pagkamalikhain ay 5 puntos. Sa kabuuan, ito ay mayroong 15 puntos. Ayan, may mga na-receive akong text messages tungkol sa ating katanungan kanina bago tayo magsimula. Sabi ni Joanna Malon, ang tanong ay, bilang isang kabataang Pilipino, paano mo maipagmamalaki ang iyong lahi o ang iyong bansa? Ayon kay Joanna Malon, maipagmamalaki ko ang aking lahi o ang aking bansa sa pagbili ng sariling produkto, pagmalaki ang ating bansa, mahalin ang kultura at sundin ang tradisyon at ipagmalaki ang mga bayani. Ayon yon kay Joanna Malon. Sumunod ay ayon naman kay Beverly. Maipagmamalaki natin ang ating pagka-Pilipino sa pamamagitan ng pagtangkilik sa sariling atin, sumunod sa mga batas sa ating bansa. Napakahusay, ang gaganda ng kanilang mga kasagutan. Okay, isa na namang leksyon ang ating napag-aralan. Ipasa ang inyong kasagutan sa ating Google Classroom at kung mayroon kayong mungkahi o mensahe na nais linawin sa ating aralin, maaari kayong mag-message sa numerong 0928-153-5982. At ito ay aking tutugunan. Inaasahan ko na kayo ay natuto sa ating aralin ngayong araw. Laging tandaan, walang ligaya sa lupa hang hindi dinilig ng luha. Ang pag-aaral ng mabuti ang susi sa ating magandang kinabukasan. Muli, ako si Ma'am Crystal, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Hanggang sa muli! Tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan.
Dumungaw tayo sa ating mga bintana at atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay, ipagbunyi ang ating frontliners at ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one. As the world faces COVID-19, there are several measures one can take to help fight this virus. Here are some ways to prevent the spread of the virus. Number 1. Avoid big crowds. Number 2. Maintain a distance of at least 1 meter between you and the person who shows symptoms of the disease. Number 3. Always cover your mouth or nose with tissues or your arm when coughing or sneezing, and immediately throw away used tissues. Number 4. Avoid touching your mouth and nose. Number 5. Wear a face mask if you are experiencing fever, cough, and colds. Number 6. Wash your hands regularly with clean water and soap. Number 7. Always bring an alcohol-based sanitizer wherever you go. If you are experiencing symptoms such as fever, cough, cold, shortness of breath, or having difficulty breathing, head to the nearest hospital as soon as you can or call the following hotline for assistance. DOH hotline 02-8651-7800, local 1149 to 1150. And to keep track of the current number of COVID-19 cases in the Philippines, you can go to ncovtracker.doh.gov.ph. We can beat this as long as we're always prepared and work together. For more information, you can visit the Department of Health's official website at www.doh.gov.ph. This is Secretary Martin Andanar of the Presidential Communications Operations Office. Ilang araw pa lamang mula nang maiangat ang enhanced community quarantine sa ilang lugar sa bansa, ngunit makikita na ang mabigat na trapiko. Mga residenteng lumalabas ng kani-kanilang mga tahanan, walang mask at wala ring halos physical distancing. Remember, the easing up of the restrictions, hindi iyan sabihin na wala na ang COVID. If you get COVID, you go to the hospital. Yung hospital, yung kama ibigay sa iyo, kalilinis lang kasi 1 hour before may namatay doon. Ikaw na naman ang papalit. Ikaw yung pang-anim kung hindi ka talaga magsunod ng batas. At totoo lang, COVID is very lethal. We cannot afford a second or third wave. Gusto mo bang lumabas? Gusto mo bang magka-COVID-19? Ako, ayoko. Kaya ugaling maghugas ng kamay. Magsuot ng mask kapag lalabas ng bahay. Panatilihin ang safe physical distancing. Bahay muna. Buhay muna.
Welcome sa ating Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac Channel 26 at DCTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kamusta po kayo mga ginigiliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at sa pagpupursiging matapos ito ng matagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, ika-9 na baitang, Ginang Alalin Cabintos Antonio. Sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na nakabubuo ng isang sentences tungkol sa kabutihang naidudulot ng paggawa gamit ang internet sa mga manggagawang nangangailangan na nasa iba't ibang karera o trabahong technical, vocational. Bago pa tayo magsimula sa ating talakayan, ay narito ang ilang paalala. Siguraduhin ninyo na nasa isang lugar kayo na komportable at maayos na naririnig ang ating pagsasahimpapawid. Matanong ko lang, kumain na ba kayo? Mabuti naman, dahil nararapat lamang na may laman ang inyong tiyan upang maging mas alerto ang inyong pag-iisip at maayos na maunawaan ang ating aralin sa araw na ito. Handa na ba kayo sa ating aralin sa hapong ito? Kung gayon, maaari ninyong buklatin ang inyong ikalawang markahan, Module 3, ang paggawa bilang paglilingkod at pagtaguyod sa dignidad ng tao. Pakihanda na rin ang ballpen at sulatang papel upang maitala ninyo ang mga mahahalagang impormasyon na aking mababanggit. Bago natin pag-aralan ang ating bagong aralin sa hapong ito, magbalik-aral muna tayo. Naalala nyo pa ba ang ating leksyon noong nakarang episode? Very good! Maraming salamat mga anak! Napag-aralan natin ang konsepto ng subheto at obheto ng paggawa. Ang subheto ng paggawa ay una, ang tao mismo. Pangalawa, ang paggawa ay para sa tao at hindi ang tao para sa paggawa. Samantala, ang obheto naman ng paggawa ay ang mga kalipunan ng gawain, resources, instrumento at teknolohiya. Dumako naman tayo sa ating nakaraang pagsusulit. Hindi ko man nabanggit sa inyo yung pangalawa hanggang dun sa ikalima na tanong. Alam ko naman nasunod ninyo yung panuto, di ba? Kaya upang inyong malaman ang sagot sa bawat tanong at maitala na rin natin kung sino kaya sa inyo ang nakakuha ng 5, no? Na tamang sagot. Ready na ba kayo? Unang tanong, ang paggawa ay para sa tao at hindi ang tao para sa paggawa. Ito ay nangungahulugang blank. Ang tamang sagot ay letter D. Ang tao ang gagamit sa lahat ng nilikha bunga ng paggawa.
Kung kaya, ibinubuhos ng tao ang lahat ng kanyang pagod at pagkamalikhain upang makagawa ng isang makabuluhang produkto. Ikalawang tanong, ang sumusunod ay layunin ng paggawa maliban sa blank. Ang tamang sagot ay letter A. Kumita at ipagdamot ang bunga ng paggawa. Ikatlong tanong, ang pinakamataas na layunin ng paggawa ay blank. Tamang sagot ay letter B. Pagkamit ng kaganapan bilang tao. Sa ikaapat na tanong, ano ang obheto ng paggawa? Tamang sagot ay letter A. Kalipunan ng mga gawain, resources, instrumento at teknolohiya. Ikalima at huling tanong. Ano ang mabuting na idudulot ng agham at teknolohiya sa pagiging produktibo ng tao sa paggawa? Ang tamang sagot ay letter C. Nagkakaroon ng katuwang ang tao sa mabilis na paglikha ng maraming produkto. Ayan, nasagutan na natin ang 5 tanong. Nasagot nyo ba lahat ng tama? Sino kaya ang nakasagot sa inyo ng 5? Uy, very good. Aba, si Royvin Sanchez ng Kapas. Nakasagot siya ng 5. O sino pa kaya? Si John Cyrus Tolinada. Meron pa si Maricel Aniban, Desa Gonzales at sino pa? At pahabol si Princess Jacqueline Liang Kongko. Saang school kaya nag-aaral ang mga batang ito? Ganon ba? Aba, sila ay taga Cardona High School. Very good, mga Cardonians. So, ibig sabihin, nakikinig kayo. Aba, dumadami sila. Sina Timothy Tabliga, Trisha Rigor, Rose, Mauricio, Marvin Kiambao, Kurt Mabuad, at John Ray Sabal of Victoria National High School. Nakasagot rin sila ng 5. Very good. O may humabol pa na isa. Si Rael Ian Tulio from Kapas High School. Aba, meron pa Galing sila sa Tarlac National High School Annex in the persons of Judilyn Ramos, Justin Balagtas, April Boy Gumayo, Bernie Cuevas, at si Rich Ann Cortez. Galing ng mga batang ito sa aming unang pagsusulit noong nakaraang episode. Kung ating bibilangin, ilan lang ang naka-perfect sa ating nakaraang pagsusulit? Meron po tayong 16 lang. Tama, 16 nga po. Maliit na bilang, pero malaking bagay na po ito sa atin. Saan po ba nagsisimula ang isang malaking bilang? Hindi po ba sa isang maliit lang? Tama! Patunay lamang na ang aming mga mag-aaral ng Schools Division of Tarlac Province ay pahusay ng pahusay, paangat ng paangat. Shine, Tarlac! Alam ko, handang-handa na rin kayo sa ating bagong aralin. Ang mga kabutihang naidudulot ng paggawa, gayon din ang panglipunang dimension ng paggawa. At dito, makapagbuo tayo ng isang synthesis sa mga kabutihang naidudulot ng paggawa gamit ang internet, sa mga manggagawang kumakatawan sa mga nangangailangan o yung mga tinatawag nilang marginalized people, yung mga mahihirap, na nasa iba't ibang
karera o trabahong teknikal o vokasyonal. Kung inyong mapapansin, ang ating aralin ay nasa ika-4 na po na araw sa ating Module 3, ang paggawa bilang paglilingkod at pagtaguyod sa dignidad ng tao. Dito rin natin maunawaan ang tunay na panglipunang dimensyon ng paggawa. At ang kahalagahan ng paggawa. Bago natin pag-usapan ang bagay na ito, mangyari lamang na ilabas ninyo ang inyong module sa ikalawang markahan, Module 3, at buklatin ito sa pahina 7. At umpisahan na natin na talakayin ang panlipunang dimension ng paggawa. Ano ang ibig sabihin ng panlipunang dimension ng paggawa? Ang pagkakalam ko, ito ay isang samahan o pangkat ng tao na mayroong iisang hangarin o layunin. Ito rin ay nangangahulugang ang paggawa ay para sa kapwa at kasama ang kapwa. Ito ay paggawa sa isang bagay para sa iba. Ang bunga ng paggawa ng tao ang siyang nagbubukas para sa pagpapalitan, ugnayan at pakikisangkot sa ating kapwa upang maibahagi ang pag-asa, paghihirap, pangarap at syempre kaligayahan. Ang panglipunang kalikasan ng paggawa ang tunay na tataya sa paggawa. Dito rin na pagbubuklod ang isip at puso ng lahat ng tao habang gumagawa. Sa makatuwid, ang panglipunang dimension ng paggawa ay ang pagkakapatiran or brotherhood from the word itself. Brotherhood, magkakapatid. Di ba? Okay. Naunawaan nyo ba, mga giliw kong tagapakinig? Mainam kung ganon. Ngayon ay dumako naman tayo sa mga kahalagahan ng paggawa. Bakit kailangan natin ang paggawa? Dahil ang paggawa ang nagbibigay ng katuturan sa buhay ng tao. At dahil din sa paggawa, nakakamit ng tao ang mga sumusunod. Una, suporta para sa sariling pangangailangan tulad na lang ng salapi. Pangalawa, pagpapayaman ng pagkamalikhain tulad ng isang paggawa ng isang obra. Pangatlo, meron din tayong tinatawag na tiwala sa sarili. Pang-apat, meron pagkakataon na makisali at makisalamuha sa iba. Panglima, pagkakataong isabuhay ang pagtulong sa ibang tao. Ang pang-anim, kabahagi sa paggawa tungo sa kaganapan sa sarili at sa kapwa. At ang pang-pito, ang panghuling makakamit ng tao sa paggawa ay ang magampanan ang tungkulin niya sa Diyos. Kung ating babalikan ang mga bawat larawan ng mga kahalagahan ng paggawa,
Ilan ang dapat makamit ng tao tungo sa kanyang kaganapan bilang isang mabuting tao? Kung ang sagot nyo ay 7 or 7, tama. Isa-isahin nga natin ang 7 kahalagahan ng paggawa. Una, syempre, yung suporta para sa sariling pangangailangan. Pangalawa, pagpapayaman ng pagkamalikhain. Pangatlo, mataas ang tiwala sa sarili. Pang-apat, pagkakataon na makisalamuha siya sa iba, makisama siya sa iba. Panglima, pagkakataon rin niya itong isabuhay ang tunay na pagtulong sa iba. Pang-anim, pagiging kabahagi sa paggawa tungo sa kaganapan sa sarili at syempre sa kapwa. Ikapito at huling makakamit sa paggawa. Magampanan ng tungkulin sa Diyos dahil dito nakasalalay ang kanyang kaganapan bilang isang mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Mga giliw kong mag-aaral, nakakasunod pa ba kayo sa daloy ng ating aralin? Mayroon ba kayong gustong itanong sa akin? Kung meron kayong nais linawin, isulat lang ninyo ang mga ito sa comment or chat box ng ating RTV Tarlac Channel 26, simulcast on FB Live ng DCTC Radyo Pilipino Tarlac. Ngayon, upang mapagyaman ang ating paksang aralin, gawin nga natin yung ikatlong gawain na makikita sa pahina 9 ng inyong module. Ito ang nilalaman ng gawain, mga anak. May panuto po dyan, ha? Ito yung panuto, gumawa ng infographic tungkol sa kalagahan ng paggawa bilang tagapagtaguyod ng dignidad ng tao at paglilingkod. Gamitin ang sagutang papel para sa gawaing ito. Paalala lang, mga anak, ugaliing isulat ang inyong pangalan, baitang at section sa inyong sagutang papel. Ipapakita ko sa inyo kung ano ba ang hitsura ng infographic nito. Baka meron pa sa inyo ang hindi nakakaalam kung papaano gumawa ng isang infographic. So, pag sinabing infographic, ito ay isang paraan ng pagbibigay ng impormasyon na may kasamang larawan. So sa larawan niyan, mga anak, ilagay lang yung mga nararapat na larawan sa bawat bilog at isulat ang kahulugan ng larawan na ito sa bawat trapezoid. Kasi makikita dyan yung ugnayan ng mga larawan dun sa kanyang mga kahulugan. Kasi dito, sinasabuod na natin. Kaya nga tinawag na synthesis kasi ibubuod na natin kung ano yung mga kahalagahan ng paggawa. Dito pa lang sa infographic na to, maintindihan na kung ano yung kahalagahan ng paggawa at syempre ang panglipunang dimension ng paggawa. Okay. Sa sinagutang papel, maaari ninyong kunan ng larawan at isumite sa Facebook or Messenger ng inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, 9 na baitang. Mga giliw kong tagapakinig, dahil natutunan ninyo kung paano gumawa ng isang synthesis sa pamamagitan ng infographics ng mga kahalagahan ng paggawa, sa susunod na episode, ating pag-aaralan ang Module 4 para sa ikalawang markahan. Ang laman ng Module 4 ay yung pakikilahok at volunteerismo. Ngayon,
ay ating sagutin ang tayahin sa pahina 11 ng inyong module. Basahin na at unawain ang bawat pangungusap. Okay. Asan na yung script ko? As the world faces COVID-19, there are several measures one can take to help fight this virus. Here are some ways to prevent the spread of the virus. Number 1. Avoid big crowds. Number 2. Maintain a distance of at least 1 meter between you and the person who shows symptoms of the disease. Number 3. Always cover your mouth or nose with tissues or your arm when coughing or sneezing, and immediately throw away used tissues. Number 4. Avoid touching your mouth and nose. Number 5. Wear a face mask if you are experiencing fever, cough, and colds. Number 6. Wash your hands regularly with clean water and soap. Number 7. Always bring As the world faces COVID-19, there are several measures one can take to help fight this. Okay? Tayo nagbabalik sa Aral TarlakHenyo, mga ginigiliw kong tagapakinig, ha? Okay. So, tapos na ang ating pagsusulit. Sana nasagot ninyo ng tama ang 5 katanungan. Paalala, maaari nyo namang kunan ng larawan yung sinagutang papel gamit ang iyong cellphone at isumite ito sa Facebook or Messenger ng iyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, ika-9 na baitang. Okay? Sa mga walang access naman ng internet, mangyari naman na ang sinagutang papel ay ipasa sa inyong barangay hall sa itinakdang pagsasaoli ng module. Dito na po nagtatapos ang ating paglalakbay sa edukasyon sa pagpapakatao ngayong araw na ito. Isang bagong leksyon ang inyong natutunan. Tandaan, ang kahalagahan ng paggawa ay tagapagtaguyod ng dignidad at paglilingkod ng tao. Panalangin ko lamang na anumang konseptong inyong natutunan sa araw na ito, inyong may sabuhay sa araw-araw. Okay. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, ika-9 na baitang Ginang Alalin Cabintos Antonio. Nagpapasalamat at nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! As the world faces COVID-19, there are several measures one can take to help fight this virus. Here are some ways to prevent the spread of the virus. Number 1. Avoid big crowds. Number 2. Maintain a distance of at least 1 meter between you and the person who shows symptoms of the disease. Number 3. Always cover your mouth or nose with tissues or your arm when coughing or sneezing, and immediately throw away used tissues. Number 4. Avoid touching your mouth and nose. Number 5. Wear a face mask if you are experiencing fever, cough, and colds. Number 6. Wash your hands regularly with clean water and soap. Number 7. Always bring an alcohol-based sanitizer wherever you go. If you are experiencing symptoms such as fever, cough, cold, shortness of breath,
or having difficulty breathing, head to the nearest hospital as soon as you can or call the following hotline for assistance. DOH hotline 02-8651 7800, local 1149 to 1150. And to keep track of the current number of COVID-19 cases in the Philippines, you can go to ncovtracker.doh.gov.ph. We can beat this as long as we're always prepared and work together. For more information, you can visit the Department of Health's official website at www.doh.gov.ph. This is Secretary Martin Andanar of the Presidential Communications Operations Office. Tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay, ipagbunyi ang ating frontliners, at ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital, at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one. Congratulations, RTV, Channel 26 of Tarlac, with this very successful launching of this project for us, DEPED, and for you. So congratulations, God bless you, more project to come, and more coverage for us for the noble cause of education. Thank you to all our sponsors. God bless you all. A blessed afternoon, grade 9 students. It's another day to learn more. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC, Radyo Pilipino, Tarlac.
I am happy that you can join once again our broadcast this afternoon. I am Peter Beltran, your teacher broadcaster for Grade 9 Science, believing that in science, we learn, we do, we care. I hope you are in good condition today. At this point, please find a comfortable area in your house so that you can hear our broadcast properly and be ready as we discover more about organic compounds. Kindly get your pen and paper and your self-learning module so you may write down important notes and key ideas about our lesson. If you need to take some time to refresh yourselves, please do so because in a couple of minutes, we will now discuss another examples of hydrocarbons. Are you now ready to learn? Then let's do it! At the end of the lesson, you should be able to define organic compounds, especially aldehydes, ketones, ethers, and esters, and recognize their uses. Secondly, you must use safely materials with ingredients of organic compounds that can be found in the house. And last, value the importance of hydrocarbons in everyday life by giving examples and how to use it cautiously. Before we start our lesson, let's recall our previous topic last Monday. Can you once again define what are alkanes and their uses? Alkanes are saturated carbons and the simplest and least reactive hydrocarbon among any other species of hydrocarbons, containing only carbons and hydrogens. Some of these alkanes are used as solvent, lubricant and wax, and many more. How about their uses? How do we consider the use of hydrocarbons? Alcohols are organic compound in which the hydroxyl functional is bound to saturated carbon group. The carbon atom may be bonded to other carbon or hydrogen atoms. Alcohol are used as solvent, consumed as alcoholic beverages, and sometimes as fuel. I am confident enough that you remember all your lessons last Monday. Are you now ready to discover more about hydrocarbons? To do that, let's jump our lesson this afternoon by having a mental challenge. Are you good with jumbled letters? I'll say the mixed letters of the given word, and then you have to guess the correct word by arranging the spelling of the word. We'll have 4 games to reveal our topic for today. First jumbled letters of our main topic for this afternoon are H, E, A, L, D, E, D, Y. I'll give you clues in order for you to properly arrange the letters to get the exact word. May this help you solve the mystery word. The clue tells us that this hydrocarbon is used as germicides, insecticides, and fungicides. Can you now guess the correct word? Well, yes, the answer is aldehydes. Let's have the second jumbled letters. The letters are K, E, T, O, S, E, and N. Do you have the right answer on your mind? This clue will help you solve the correct word of our topic. This hydrocarbon behaves as an excellent solvent for certain types of plastics and synthetic fibers. The right word is, ketones.
The third jumbled letters are R, E, S, E, and T. Does it sound familiar to you? The clue for this word is that this is used as surfactants to make soaps or detergent. Well, the answer is esters. To complete the list of our topic this afternoon, here is the jumbled letters: T, H, R, E, and E. A clue that will help you state that this hydrocarbon is used as an antiseptic in order to prevent infection when an injection is administered into the body. Are you thinking the same answer as mine? Good enough. The answer here is ethers. Well done. For that, let's do the Aja clap. Aja, Aja, clap, clap, clap. Very good, learners. Now that you guessed our topic in today's discussion, would you like to know more about them? Then lend me your ears, as one more time, I will discuss to you the common examples and uses of aldehydes, ketones, ethers, and esters, and how they are being used daily. Come on, let's go and explore them together. First thing that we have to do is to find the difference and similarity between aldehydes and ketones. As you can conclude, both aldehydes and ketones are two related categories of organic compounds that both contain the carbonyl group. That means that their reactions are very similar in their respect. The difference between aldehydes and ketones is the placement of the carbonyl group within the molecule. An aldehyde is an organic compound in which the carbonyl group is attached to a carbon atom at the end of a carbon chain. A ketone is an organic compound in which the carbonyl group is attached to a carbon atom with the carbon chain. By using a Venn diagram to showcase their similarities and differences, you can easily memorize how close they are. Can you think other examples of aldehydes and ketones? Well, the most common aldehyde that I believe you are familiar with is formaldehyde. Formaldehyde is used as preserving agent and disinfectant. It is a colorless, strong-smelling gas used in making building materials and many household products. Some of its industrial applications are for pressing wood products such as particle board, plywood, and fiberboard, glues and adhesive, permanent press fabrics, paper products coating, and certain insulation materials. A more specific use of formaldehyde are the following: gaseous formaldehyde with 40% solution in water forms formalin. Formalin helps in the preservation of biological specimen and good for embalming too. Formaldehyde reacting with phenol forms a compound called bakelite. Bakelite finds its application in plastics, coatings, and adhesives. The compound formaldehyde is essential during many industrial processes, such as glue preparations, tanning and manufacturing of polymetric products, and it is also used for germicides, insecticides, and fungicides. Formaldehyde helps in the testing of drugs. It is also used in photography, production of acetic acid, and pyridine derivatives is possible from the compound acetaldehyde. Benzaldehyde or aldehyde is an essential component for the production of perfumes,
cosmetic products, and dyes. It is used to incorporate almond flavors into various food products. It also acts as bee repellent. For ketone, the same familiar name that you always hear and use during nail cleaning is used. Do you know what is that? Yes, that is acetone. Acetone is a universal colorless volatile flammable organic solvent which is known as propanone or dimethyl ketone. It is actually the smallest and simplest form of ketone. Acetone is commonly used as solvent and nail polisher and is regularly used for cleaning in household commercial operations and laboratories. As for ketones, here are some practical use. Ketone behaves as an excellent solvent for certain types of plastics and synthetic fibers. Acetone acts as a paint thinner and a nail paint remover. It is also used for medicinal purposes such as chemical peeling procedures as well as acne treatments. On the other hand, butanone, also known as methyl ethyl ketone, is one of the most common solvent. It is used in textile production, varnishes production, paint remover production, paraffin wax production, and plastic production. Another important ketone is cyclohexanone, which is important component of nylon production. Did you find aldehyde and ketones very useful? Well, as they are as useful as ethers and esters. Note that ethers are two simple hydrocarbon chains that are separated by oxygen, while ethers are the same, except that they have double-bonded oxygen on the carbon adjacent to the oxygen separating the two hydrogen or hydrocarbon groups. Uses of ethers are the following. We use dimethyl ether as a refrigerant and as a solvent at low temperature. Diethyl ether is commonly ingredient as an anesthesia in surgery. Diethyl ether is common as a solvent for essential oils, gums, and resins. For ester, here are its uses. Esters with fragrant odor are used as a constituent of perfumes, essential oils, food flavorings, and cosmetics. There are also esters which are natural and can be found in pheromones of animals and insects. Pheromones are chemical capable of acting like hormones outside the body of the secreting individual. The impact of the behavior of the receiving individuals depends on the pheromones. There are alarm pheromones, food trail pheromones, sex pheromones, and many others that affect the behavior or physiology of the animal or insect. There are some naturally occurring fatty acid esters which are type of ester that result from the combination of a fatty acid with an alcohol. When the alcohol component is glycerol, the fatty acid esters produced can be monoglycerides, diglycerides, or triglycerides. Dietary are chemically triglycerides. Nitrate esters such as nitroglycerin are known for their explosive properties. Esters are needed to make surfactants like soaps and detergents. Surfactants are one of the many compounds that make up a detergent. They are added to remove dirt from skin, clothes, and household articles, particularly in kitchens and bathrooms. They are also used extensively in industry. The term surfactant comes from the word surface active agent. They are able to act in this way because they contain both a hydrophilic or water-loving group such as an acid anion and
a hydrophobic or water-hating group such as alkyl chain. Molecules of water tends to congregate near the former, and molecules of the water-insoluble material congregate near the latter. Wow! Knowing all that coming from aldehydes, ketones, ethers, and esters seems like they act as our superhero every day, saving us time and effort for our convenience, thanks to the power of science. Well, now that you have learned other examples of hydrocarbons and their uses, let me check if you really understood our lesson by answering a few questions about today's broadcast. Are you now ready? If you are now ready, then you may stretch up a little bit to exercise that brilliant mind of yours to work one more time. Are you ready with your pen and paper? You may also comment down your answers on our chat box on RTV Tarlac Channel 26 Facebook page. For our activity, please kindly listen whether the given product belongs to aldehydes, ketones, ethers, or esters. To determine their classification, please write clearly the word aldehydes, ketones, ethers, or esters. Are you now ready? Then let's begin. Number 1, bubble gums. I know that you are familiar with this kind of food. Number 2, insect pheromones. Number 3, laundry and bath soap. Number 4, paint thinner. Number 5, cosmetics. Number 6, embalming liquid. Number 7, fungicides. Number 8, nail polish remover. Number 9, medical anesthesia. And number 10, resins. When we say resins, these are actually used for plastic material preparations. Was it clear to you? Let's now check out your answers one by one. I hope you got all the correct answers from our quiz for today. These are the correct answers from numbers 1 to 10. Please listen very carefully. Number 1 answer is ether. Number 2 answer is esters. Number 3 answer is ester. Number 4 answer is ketone. Number 5 answer is ester. Number 6 answer is aldehyde. Number 7 answer is aldehyde. Number 8 answer is ketones. Number 9 answer is ethers. And number 10 answer is aldehyde. Thank you once again for listening carefully. So, how many answers did you get? I hope you make it all correct answers this time. For that, give yourselves a nice tap on your shoulder
And also, don't forget, do the Aja Aja clap. Once again, let's do that. Aja, Aja, clap, clap, clap. Very good, learners. At this moment, allow me to wrap up our lesson. So, at this time, you did a remarkable job today. I hope you enjoyed learning aldehydes, ketones, ethers, and esters. Although we sometimes take for granted the importance of using the byproducts of hydrocarbons, may this lesson provides us enough information so that we can properly use these hydrocarbons. And may we lessen some environmental pollutions as we became aware of the hydrocarbons' properties and examples. Always remember also that learning substantial information can give you a nice foundation for achieving quality education. But before we end today's topic about hydrocarbons, please get your science notebook so that you may write your assignment for the next lesson. Your first task is to use the mole concept to express the mass of substances. Once again, I repeat your assignment. Your task is to use the mole concept to express the masses of substances. Try some problem-solving practices on the next page of your science compendium of notes. To prepare you for the next broadcast, you may also do an advanced reading of the mole concept in chemistry using any other book references or available materials near your home. And since we still have time, I have prepared here some interesting trivia so that you can use it every day. This is all about the silent power of aldehydes. Number 1, did you know that aldehydes, or primarily the word formalin, is also used as a disinfectant? How? Formalin is used as an antiseptic due to its strong components that reacts to purify water. Formalin also hardens the tissue. Next, did you know that formalin is used primarily in the Philippines as an embalming solution? Formaldehyde is used to treat human corpses to delay their decomposition. The formaldehyde in this process is done through mixing chemicals such as formaldehyde, glutaraldehyde, methanol, and other solvents in process known as embalming. Next, did you know that aldehydes are also used for making paper? Here's how it is. Acrylane is an essential element in the paper making process as it controls the slime of the paper. Next, aldehydes serves as bacterial removal. So, remember all those lessons, okay? For this time, I hope you learned a lot today. Just keep on listening to Aral TarlakHenyo para sa school home integration in the new normal education, hatid ng DEPED Schools Division of Tarlac Province. Once again, this is your anchor teacher for today, Sir Peter Beltran, telling you that science is the key for better living. Be safe everyone. God bless. Mabuhay. Until next time.
congratulations, Radyo Pilipino Media Group, for launching its first provincial station here in Tarlac City, the RTV 26. The airing of this TV station is the first step in achieving its mission to serve and delight people through genuine, relevant, excellent, accessible, thoughtful programs significant to nation building. Thank you for the TV production team for making this possible. To all our viewers, I would like to ask for your support not only to our TV station, RTV 26, but also to our radio stations, DCTC for AM and 96.11 FM. Congratulations again, RTV 26, and more power. Sa pagnanais na mapigilan ng ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras. Good day, listeners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DCTC 828 Radio Pilipino Tarlac. Time check, it's 4 o'clock in the afternoon. This is Dennis Santillan, your teacher broadcaster for today's grade 9 radio-based lessons. And I'll be with you for the next 25 minutes. Get ready to listen and try to focus and be at your best. Before we begin, find a comfortable place, have your pen and paper with you, and make sure you have your module so that you can follow our lesson in multiplying and dividing radical expressions. After the lesson, you are expected to multiply and divide radical expressions.
Apply the laws of radicals and exponent in multiplying and dividing radical expressions. Appreciate the knowledge gained as means of new understanding. Are you ready for the lesson? Let's begin. First, we have a quick review of the past lesson, the adding and subtracting radicals. In the previous lesson with Ma'am Ursel, you learned how to add or subtract radicals. So, what are the rules in adding or subtracting radicals? Very good. Step 1, simplify its radical. And step 2, add or subtract radicals by combining like or similar radicals. Please remember those steps, for you might be using them in our lesson for today. Now, let us begin with our new lesson, which is multiplying and dividing radicals. Open your self-learning module on Lesson 8, page 21. Again, open your self-learning module on Lesson 8, page 21. For our first lesson, we have multiplying radical expressions with one term, same indices. Here are the steps required in multiplying radical expressions with one term. Step 1, if the radicals have the same index, multiply terms outside the radical with the terms outside the other radical. Or simply, multiply the coefficients of the radicals and the terms inside the radical with the terms inside the other radical. Or, multiply the radicands of the radicals. For step 2, simplify the radicals. And for step 3, multiply the terms outside the radical if you need to. Now, let us look at the first example. Multiply square root of 12x times square root of 8xy. Step 1, if the radicals have the same index, just multiply the coefficients of the radicals and then multiply the radicands of the radicals. Since both the coefficients of square root of 12x and square root of 8xy is 1, then multiply the radicands, which results to 96x squared y. Next is step 2. What is our step 2? We will multiply the radicals. Very well said. To simplify, square root of 9x squared y, factor 96, in which one of each factor is a perfect square. And that is square root of 16 times 6x squared y. So, the simplest form is equal to 4x square root of 6y. And for the third step, we have to multiply the terms outside the radicals. Since there is no other term outside the radical aside from 4x, it means that 4x square root of 6y is the final answer. Can you follow? All right. If not, it's okay. We have more examples waiting for you. Let's have the second illustrative example. Multiply 5x cube root of 9x squared y times 2y squared cube root of 15x squared y squared. Again, multiply 5x cube root of 9x squared y times 2y squared cube root of 15x squared y squared.
What is the first step again? Very well said. Step 1. If the radicals have the same index, just multiply the coefficients of the radicals and then multiply the radicands of the radicals. So, 5x cube root of 9x squared y times 2y squared cube root of 15x squared y squared is equal to 10x y squared cube root of 135x to the fourth power y cube. 10x y squared is from the product of 5x multiplied by 2y squared, and 135x to the fourth power y cube is the product of the radicands 9x squared y multiplied by 15x squared y squared. Next is step 2. Again, what is our second step? Very good. Simplify the radicals. To simplify 10x y squared cube root of 135x to the fourth power y cube, we have 10x y squared cube root of 27 multiplied by 5x to the fourth power y cube, n is equal to 10x y squared times 3xy cube root of 5x. And lastly, in our third step, we have to multiply the terms outside the radicals. Am I right? So, our final answer is 30x squared y cube root of 5x. For we should have to multiply 10xy squared multiplied by 3xy to get the 30x squared y cube and affix the radical cube root of 5x. Do you understand? Very good. Next, after multiplying radicals with one term, we will now multiply radical expressions with more than one term. Here are the steps. Step 1, apply the distributive property or FOIL method to remove the parentheses. Then, multiply the coefficients of the radicals and then the radicands. Step 2, simplify the radicals. And for step 3, combine similar or like radicals. In case there is no like radicals, then it is the final answer. So, let's have an example. Multiply 3 square root of 6 times the quantity 5 square root of 2 minus 7 square root of 3. Again, multiply 3 square root of 6 times the quantity 5 square root of 2 minus 7 square root of 3. For step 1, apply the distributive property or FOIL method to remove the parentheses. Then, multiply the coefficients of the radicals and then the radicands. In this case, we will apply the distributive property of multiplication. Since we have one term multiplied by more than one term, we have 3 square root of 6 multiplied by 5 square root of 2 minus 3 square root of 6 times 7 square root of 3. And that is equal to 15 square root of 12 minus 21 square root of 18. And for step 2,
simplify the radicals. To do this, factor the radicals in which one of their factors is a perfect square. So, for 15 square root of 12, we have 15 square root of 4 times 3. And for 21 square root of 18, we have 21 square root of 9 times 2. This is now equal to 15 times 2 square root of 3 minus 21 times 3 square root of 2. Therefore, 15 square root of 12 minus 21 square root of 18 is equal to 30 square root of 3 minus 63 square root of 2. And for the last step, combine similar or like radicals. If in case there is no like or similar radicals, then it is already the final answer. Since there is no longer like radicals, therefore, 30 square root of 3 minus 63 square root of 2 is the final answer. Can you follow? Very good. Okay, let's move on to example number 2. Multiply the quantity 3 square root of 2 minus 5 square root of 3 times the quantity 2 square root of 5 plus 7 square root of 6. Again, multiply the quantity 3 square root of 2 minus 5 square root of 3 times the quantity 2 square root of 5 plus 7 square root of 6. Again, what is step number 1? Well said. Apply the distributive property or FOIL method to remove the parentheses. Then, multiply the coefficients of the radicals and then the radicands. So, applying FOIL method, we have 6 square root of 10 plus 21 square root of 12 minus 10 square root of 15 minus 35 square root of 18. And that is 6 square root of 18 is from the product of 3 square root of 2 times 2 square root of 5. Positive 21 square root of 12 is from the product of 3 square root of 2 plus 7 square root of 6. Negative 10 square root of 15 is from the product of negative 5 square root of 3 times 2 square root of 5. And negative 35 square root of 18 is from the product of negative 5 square root of 3 times 7 square root of 6. After that, what is the next step? Very good. So, we will simplify radicals. Since 6 square root of 10 and 10 square root of 15 is already in their simplest form, we only need to simplify 21 square root of 12, which is equal to 21 square root of 4 times 3, and 35 square root of 18 is equal to 35 square root of 9 multiplied by 2. And now, we have 6 square root of 10 plus 21 times 2 square root of 3 minus 10 square root of 15 minus 35 times 3 square root of 2.
And then, 21 times 2 square root of 3 will become 42 square root of 3, and 35 times 3 square root of 2 will become 105 square root of 2. So, we will then have 6 square root of 10 plus 42 square root of 3 minus 10 square root of 15 minus 105 square root of 2. And for our last step, combine similar or like radicals. If in case there is no like radicals, then it is the final answer. So, what is our final answer? If it is 6 square root of 10 plus 42 square root of 3 minus 10 square root of 15 minus 105 square root of 2, since there is no like radicals anymore, then you are right. Good job, learners. I hope you now understand how to multiply radicals. We will now proceed to the division of radical expressions. And here are the steps. Step 1. Apply the law of radical nth root of A over nth root of B equals nth root of A over B. Step 2. Divide the radicands. And step 3. Simplify the radicals. Okay, let's have the first example. Divide square root of 20 by square root of 5. First, apply the law of radical nth root of A over nth root of B equals nth root of A over B. And 20 square root of 5, square root of 20 over square root of 5 will become square root of 20 over 5. We have square root of 20 over 5 is equal to square root of 4. And lastly, simplify the radicals. So we have square root of 4 is equal to 2. And therefore, 2 is the final answer. Did you get it? It's easy if you follow the given steps. Let us have another example. Divide 12 cube root of 56 over 2 cube root of 7. First, apply the law of radicals. Nth root of A over nth root of B equals nth root of A over B. So, 12 cube root of 56 over 2 cube root of 7 will become 12 over 2 cube root of 56 over 7. Then, divide the coefficient of the radicals. And then, divide the radicands if possible. We have 12 over 2 cube root of 56 over 7 is equal to 6 cube root of 8. For 12 over 2 is 6. And cube root of 56 over 7 is cube root of 8. And lastly, simplify the radical. So, we have 6 cube root of 6 or 6 cube root of 8 is equal to 6 times 2. Since cube root of 8 is 2 and 6 times 2 is 12, therefore, 12 is the final answer. Do you get it? Now, let us divide radicals by rationalizing the denominator in order not to have radicals in the denominator. And here are the steps.
Step 1. Multiply the numerator and denominator by a radical that will get rid of the radical in the denominator. Step 2. Make sure all radicals are simplified. And for step 3, simplify the fraction if needed. Let us solve the given example. Square root of 7 over square root of 3. So for our step 1, multiply numerator and denominator by a radical that will get rid of the radical in the denominator. So we have square root of 7 over square root of 3 times square root of 3 over square root of 3 to make the denominator equals to 9. As a result, we have square root of 21 over square root of 9. The second step is to make sure that all radicals are simplified. Now, we will simplify square root of 21 over square root of 9. Since square root of 21 is already in its simplest form and square root of 9 is 3, we have square root of 21 over 3. For our third step, we will simplify the fraction if needed. Since it's already simplified, our final answer is square root of 21 over 3. Can you follow? Very good. So are you ready for the next example? Rationalize the denominator 6 cube root of 7 over 3 over cube root of 3x. Again, 6 cube root of 7 over cube root of 3x. For step 1, multiply the numerator and denominator by a radical that will get rid of the radical in the denominator. So we have 6 cube root of 7 over cube root of 3x times cube root of 9x squared over cube root of 9x squared to make the denominator equals to cube root of 27x cubed. So, as a result, we have 2 cube root of 63x squared over x. Now that we are done in multiplying and dividing radical expressions, it is your turn to apply them by answering activity number 4 on page 33. You can ask your parents or siblings to help you. To our dear parents and guardians, thank you for your guidance and assistance given to our learners. Congratulations, learners! You did a great job today. That's all for today. Thank you for listening. I hope you learned worth keeping and worth remembering in today's lesson. This is Dennis Santillan, your math anchor teacher. Till next time, stay safe and God bless everyone.
faces COVID-19, there are several measures one can take to help fight this virus. Here are some ways to prevent the spread of the virus. Number 1. Avoid big crowds. Number 2. Maintain a distance of at least 1 meter between you and the person who shows symptoms of the disease. Number 3. Always cover your mouth or nose with tissues or your arm when coughing or sneezing, and immediately throw away used tissues. Number 4. Avoid touching your mouth and nose. Number 5. Wear a face mask if you are experiencing fever, cough, and colds. Number 6. Wash your hands regularly with clean water and soap. Number 7. Always bring an alcohol-based sanitizer wherever you go. If you are experiencing symptoms such as fever, cough, cold, shortness of breath, or having difficulty breathing, head to the nearest hospital as soon as you can or call the following hotline for assistance. DOH hotline 02-8651-7800, local 1149 to 1150. And to keep track of the current number of COVID-19 cases in the Philippines, you can go to ncovtracker.doh.gov.ph. We can beat this as long as we're always prepared and work together. For more information, you can visit the Department of Health's official website at www.doh.gov.ph. This is Secretary Martin Andanar of the Presidential Communications Operations Office. Magandang araw, Tarlac! Magandang araw, mga kapantas! Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radio Filipino Tarlac. Ako si Mamuela, ang inyong teacher broadcaster para sa Filipino ika-9 na baitang. Handa na ba kayo sa panibagong araw na ito? Ngunit, bago tayo magsimula sa ating aralin, kung may mga katanungan ay maaari ninyong isend ang mga ito sa numerong 0928-163-6982. Muli, maaari ninyong isend ang mga ito sa numerong 0928-163-6982. At ating sisikaping sagutan bago matapos ang ating programa. Kung sakaling hindi masagot, ay sasagutan na lamang natin ito offline. Pumuwesto na sa pinakakomportabling upuan at alam kong hawak na ninyo ang inyong self-learning activity sheets. Kumuha ng malinis na papel at panulat para sa ating maikling pagsasanay mamaya. At maaari rin ninyong itala ang mga mahalagang detalye mula sa ating aralin. Ngayon, habang kayo ay nakaupo at nakikinig, maaari nyo bang isalaysay ang nakaraang aralin na ating tinalakay? Mahusay ang iyong ginawang pakikibahagi sa pagbabalik tanaw sa ating nakaraang aralin. Ang tinalakay natin ay ukol sa maikling kwento. Ito ay isang maiksing salaysay hinggil sa isang mahalagang pangyayari na kinasasangkutan ng isa o ilang tauhan at may iisang kakintalan o impresyon lamang. Naalala niyo pa ba ang iba't ibang uri ng maikling kwento? Napatango ka ba sa aking katanungan? Ang mga uri ng maikling kwento ay ang mga sumusunod. Una, ang kwento ng pag-ibig. Ikalawa, kwento ng makabanghay. Ikatlo, kwento ng katatakutan. Ikaapat, kwento ng kababalaghan. Panglima, kwento ng katutubong kulay. At marami pang
iba. Natalakay din natin noong nakaraang araw ang mga akdang katulad ng HENYO, ang manlililok ng bato, at Niebeng Itim. Ang mga akdang tinalakay ay nasa uri ng katutubong kulay na kung saan ang mga ito ay sumasalamin sa kultura ng isang lugar. At kung inyo pang natatandaan, binanggit din sa ating nakaraang aralin ang pagiging kontento sa lahat ng mayroon tayo at matutong magsumikap upang makamit ang ating mga pangarap. Huwag susuko dahil mayroon tayong Diyos na laging gumagabay sa atin. At yan nga ang mga araling natalakay noong mga nakaraang episode ng Aral TarlakHenyo. Akin nang matitiyak na handang-handa na ang lahat para sa ating panibagong aralin. Alam nyo ba na ang tatalakayin natin sa araw na ito ay tungkol sa dula? Ano nga ba ang dula? Maaari ninyong isulat ang inyong mga sagot o kaya naman ay mag-iwan ng sagot sa comment section sa ating Facebook Live. Ating alamin mga kapantas kung tama nga ba ang inyong mga naging sagot. Ang dula ay naglalarawan ng buhay na itinatanghal sa entablado, na nahahati ito sa ilang yugto, at ang dula ay kakikitaan ng mga dialogo at mga tagpo. Muli, ang dula ay paglalarawan sa buhay na itinatanghal sa entablado. Atin ding pag-aralan ang mga elemento ng dula. Samahan ninyo akong isa-isahin ang mga ito. Handa na ba kayo? Ang mga elemento ng dula, una, ang script, ikalawa, aktor, ang ikatlo, tanghalan, ang ikaapat ay direktor, at ang ikalima naman, ang mga manunood. Ano-ano nga ulit ang mga elemento ng dula? Sabayan ninyo akong bigkasin ang mga ito. Ang mga elemento ng dula ay script, aktor, tanghalan, direktor, at mga manunood. Mahusay ang ginawa ninyong pagsabay sa akin. Bigyan naman natin ngayon ng kahulugan ang mga elemento ng dula. Ang script ay ang pinakakaluluwa ng isang dula. Dito matatagpuan ang mga dialogo na bibigkasin ng mga tauhan at mga aktor na nasa dula. Ikalawa naman, ang aktor. Ang aktor naman sila ang magsasabuhay sa mga tauhang nakasulat sa script. Ang ikatlo, ang tanghalan. Ang tanghalan, ito ay ang anumang pook na pinagpasyahang pagdausan ng isang dula. At ang ikaapat, ang direktor. Ang direktor o ang taga-direhe ang namamahala at nagpapakahulugan sa isang script. At ang panglima at ang huli, ang mga manunood. Sila ang sumasaksi sa pagtatanghal ng mga aktor. Natitiyak kong nauunawaan na ninyo ang mga elemento ng dula. Kaya naman, tayo ay dadako na sa mga bahagi ng dula. May tatlong bahagi tayo ng dula na ating tatalakayin sa hapong ito. Ang una, ang simula. Ikalawa naman ay gitna. Ang ikatlo ay ang wakas. Banggitin nating muli ang tatlong bahagi ng dula. Mga kapantas, inyo akong sabayan. Ang mga ito ay ang simula, gitna, at ang wakas. Simulan na natin ang pagtalakay sa mga bahagi ng dula. Ang una, ang simula. Tulad ng maikling kwento, rito ay pinakikilala ang mga tauhan na magbibigay kulay sa dula na maaaring bida o kontrabida. Sa simula, makikita rin natin ang mga tagpuan o lugar na pangyayarihan ng kilos ng mga tauhan sa dula. Muli,
Ang unang bahagi ng dula ay ang simula. Nakapaloob dito ang mga tauhan at ang mga tagpuan. Ang ikalawang bahagi ng dula ay ang gitna. Rito ay pinakikita ang tinatawag nating saglit na kasiglahan, tunggalian at kasukdulan. Pamilyar ba kayo sa aking mga nabanggit? Tama, ang mga nabanggit ay tulad ng mga bahagi ng maikling kwento na matatagpuan din sa mga dula. Ang saglit na kasiglahan ay tumutukoy sa pagtatagpo ng mga tauhan na masasangkot sa suliranin ng dula. Sumunod rito ay ang mga tunggalian. Sa bahaging ito ay tahasang ipinakikita ang laban o pakikibakan ng pangunahing tauhan at ito ay maaaring pakikipagtunggali sa kanyang sarili, sa kapwa o sa kalikasan. At ang huli, sa bahaging gitna ng dula ay ang kasukdulan. Narito ang pinakamadulang bahagi ng dula na kahihinatnan ng pangunahing tauhan, kung ito ay kasawian o katagumpayan. Ang mga nakapaloob sa bahaging gitna ng dula ay saglit na kasiglahan, tunggalian at kasukdulan. Ang huling bahagi ng dula ay ang wakas. Sa wakas naman, matatagpuan ang kakalasan at ang katapusan ng dula. Narinig na ba ninyo ang mga ito sa bahagi ng maikling kwento? Alamin natin kung tama ba ang inyong nasa isip. Ang kakalasan ay ang unti-unting pagbaba ng takbo ng storya. Ang kasunod riyan ay ang katapusan. Ang katapusan naman ay ang magiging resolusyong maaaring masaya o malungkot, pagkatalo o pagkapanalo. Sa bahaging wakas, matatagpuan dito ang kakalasan at ang katapusan. Ngayong nauunawaan na ninyo ang kahulugan ng dula, elemento at bahagi nito, kaya naman tayo ay dadako na sa isang sipi ng dula at ang dulang ito ay nagmula sa bansang Japan. Narinig mo na ba ang kwento tungkol kay San Pedro na naghihintay sa pinto ng langit upang suriin ang isang yumao kung nararapat ba siyang tanggapin o hindi? Ang sabi nga nila, ang buhay dito sa mundo ay paghahanda lamang sa buhay o sa tunay nating buhay sa mundong walang hanggan. Ang dulang ating tatalakayin ay pinamagatang ang tagahuli ng ibon sa impyerno, na isinulat ni Esashi Juwo. Ang mga tauhan sa akda ay sina Yama, ang hari ng impyerno. Si Kiyori naman, isang tagahuli ng ibon. At ang susunod, ang mga demonyo. Sila ang mga tagasunod ni Haring Yama. At ang susunod, ang Koro. Ang Koro, sila ang magsisilbi o ito ang magsisilbing narrator ng ating dula. Mga kapantas, ating tunghayan ang mga tagpo sa dulang pinamagatang ang tagahuli ng ibon sa impyerno na isinulat ni Esashi Juwo. Ako ang hari ng impyerno, si Yama, at nandito ako upang dumalo sa pulong ng 6 na paraan. Nandyan ba ang aking mga alalay? Ha! Narito kami. Kapag may dumating na mga makakasama, itaboy niyo sila sa impyerno. Masusunod po, mahal na hari. Lahat ng tao'y makasalanan, at hindi ako naiiba sa karamihan. Ano ba ang dapat kong ikatakot? Ako si Kiyori. Isang tagahuli ng ibon, isang bantog na tagahuli sa kapatagan. Pero ang buhay ko'y umabot na sa katapusan. Tinangay ako ng hangin at ngayon naglalakbay sa kadiliman. Walang bahid ng pait ay iniwan ko ang mundong aking kinamulatan.
Tinangay ako ng aking paa dito sa 6 na paraan. Sa aking palagay, sa langit pa rin ako mahihimlay. Ha! Ha! May naaamoy akong parating na tao. Sigurado akong isa itong makasalanan at maihaharap na kami sa'yo, Haring Yama. Mahal na hari, ang unang makasalanan ay dumarating na. Abot kamay lang ang impyerno, kaya halika na. Ang langit ay hindi madaling marating, kaya sumama ka na, halika na. Ibang klase itong mga makasalanan sa balat ng lupa. Ano bang pinagkakakitaan mo sa lupa? Ako si Kiyori, ang kilalang tagahuli ng ibon. Tagahuli ng ibon? Kumikitil ka ng buhay mula umaga hanggang gabi. Mabigat ang kasalanan mo. Nasisiguro kong sa impyerno ang tuloy mo. Ang katotohanan ay hindi ko kasinsama ng katulad ng iniisip nyo. Mas makabubuti siguro kung sa langit ninyo ako papupuntahin. Hindi pwede! Itatanong ko muna sa hari ang tungkol sa kaso mo. Ipagpaumanhin ninyo, mahal na hari. Anong kailangan? Ang tanong ng hari. Sabi ng bagong dating na makasalanan, isa raw siyang tagahuli ng ibon sa impyerno, sa kapatagan. Kaya sabi ko sa kanya, dahil kumikitil siya ng buhay araw at gabi, nakagawa siya ng mabigat na kasalanan at karapat-dapat lamang siya na pagdusahan niya ito sa impyerno. Pero ayaw niyang sumang-ayon at iniisip niyang hindi patas ang panghuhusga sa kanya. Dalhin mo ang makasalanan na iyan. Susunod ako, ang tugon ni Kiyori. Heto na po ang makasalanang pinatawag ninyo. Ang sabi ng mga demonyo. Halika rito, ikaw na makasalanan. Nalaman kong buong buhay mo ay ginugugol mo sa panghuhuli ng ibon. Iyan ay paglapastangan sa buhay. Ngayon din ay dapat kang mapunta sa impyerno. Hindi kayo nagkakamali sa tinuran ninyo tungkol sa akin, pero ipinakakain sa mga palkon ang mga hinuhuli ko. Wala namang ibang nasasaktan sa ginagawa ko. Isang uri ng ibon ang palkon, di ba? Tanong ng hari. Tama kayo, ang tugon ni Kiyori. Sa tingin ko ay hindi nga gaanong kabigat ang iyong kasalanan. Mabuti naman po at umayon kayo sa akin. Mas kasalanan naman talaga ng palkon iyon kaysa sa akin. Kaya hinihiling ko pong ako'y papuntahin ninyo sa langit. At dahil hindi pa ako nakakatikim ng ibon sa pool nang ako ay maging hari, ihuli mo ako ng isa at gusto kong matikman ngayon din. Pagkatapos, ibibigay ko sa iyo ang hiling mo ng walang away. Napakadali niyan. Manghuhuli ako ng ibon ngayon at iaalay ko sa inyo. Manghuhuli. Kailangang manghuli. At lumabas na nga sila, isang kumpol ng ibon at pinukol na ang panang panghuli, upang sa gayon ay maihaw na at maialay sa hari ng impyernong may kapangyarihang taglay. Sige, titikman ko. Mary, yum, yum. Ang sarap, ibang-iba ang lasa. Gusto niyo bang tikman? Ang tanong ni Kiyori sa mga demonyo. Gusto namin. Salamat. Napakasarap naman nito, ang sabi ng mga demonyo. Wala pa akong natikmang kasing sarap nito. Dahil sa napakasarap na handog mo sa amin, maaari ka nang bumalik sa lupa. Dooy pwede kang manghuli muli ng mga ibon sa loob ng 3 taon pa. Tatanawin ko itong malaking utang na loob. Babalik sa lupa upang doon manghuhuli ng ibon. Iba't ibang klaseng hindi makatatakas sa iyong patibong. Pero bago siya tuluyang bumalik, pinabaunan siya ng koronang sa bato ay hitik. Babalik na siya sa kapatagan at dooy magsisimula ng bagong buhay.
Diyan na nagtatapos ang pinamagatang ang tagahuli ng ibon sa impyerno. Bago tayo magtapos mga kapantas, atin munang balikan ang dulang inyong napakinggan. Sa unang bahagi ng dula, ano ang inyong napansin? Kung ang inyong sagot ay nagpakilala ang mga tauhan at nabanggit ang kanilang kinaroroonan, tama ang inyong naging sagot. Sa unang bahagi ng dula, ano ang inyong napansin? Sa pagsisimula ng dula, ipinakilala ang mga tauhan at tagpuan, at ang mga ito ay makikita sa bahaging simula ng dula. Ipinakikita rito ang pagpapakilala ni Haring Yama sa kanyang sarili na siyang hari ng impyerno at magbibigay hatol kay Kiyoyori. Si Kiyoyori naman ay ang tauhang bantog na tagahuli ng ibon sa lupa nang siya ay nabubuhay pa. Pagkatapos nito, mga kapantas, inyo rin bang natandaan kung paano nakipagsapalaran ang pangunahing tauhan? At kung ano ang kanyang mga naging suliranin sa dula? Mahusay kung inyo pa itong natatandaan. Ang pagkikipagsapalaran ng pangunahing tauhan ay matatagpuan sa gitnang bahagi ng dula, na kung saan ipinagkaloob ni Kiyoyori ang kagustuhan niyang makatawid papuntang langit. Hindi siya sumuko at ginawa niya ang lahat ng kanyang makakaya upang magtagumpay. At sa pagtatapos ng dula, mga kapantas, paano kaya napagtagumpayan ni Kiyoyori ang kanyang suliranin? Nakatawid kaya siya sa langit? O kaya'y nanatili na lamang siya sa impyerno? O di kaya'y bumalik siya sa lupa? Tama! Ipinakita ni Kiyoyori ang kanyang kakayahan sa hari ng impyerno at siya ay nagwagi sapagkat hinayaan siya nitong makabalik muli sa kapatagan o sa lupa at binigyan ito ng gantimpala. Kaya naman, ang dulang inyong narinig ay nagtapos ng masaya at matagumpay. Isa na namang makabuluhang paksa ang inyong natutuhan sa araw na ito. Mga ginigiliw kong kapantas, naway may napulot kayong aral mula sa dulang ating tinalakay. Laging pakatatandaan, gaya ng aral na nais ipahatid o ipabatid ng dula sa atin, hindi sapat na tanggapin at pagsisihan ng kasalanan. Bagkus, baguhin ang nakagawian nang maiwasan ang kamalian. Upang matiyak na inyong ang nauunawaan ng ating aralin, magkakaroon kayo ng isang maikling gawain na kung saan sasagutin ninyo ang mga tanong tungkol sa ating araling tinalakay. Ihanda na ang inyong kwaderno at ang inyong panulat. Makinig at maaaring basahin ang mga tanong na makikita sa inyong TV screen. Tandaan, maging mapanuri sa mga pahayag o dialogo na mababasa. Piliin lamang ang letra ng wastong sagot na nasa pagpipilian. Handa na ba kayo? Kung gayon, talasan ang isip at simulan na natin ang pagsasanay. Para sa unang tanong, ito ang dialogo at ang tanong, sabi ni Yama, "Ako ang hari ng impyerno, si Yama, at nandito ako upang dumalo sa pulong ng 6 na paraan." Anong bahagi ng dula ang dialogong inilahad sa unang bahagi? A. Simula. B. Gitna. C. Wakas. Para naman sa ikalawang bilang, narito ang dialogo at ang tanong. Pero bago siya tuluyang bumalik, pinabaunan siya ng koronang sa bato ay hitik. Babalik na siya sa kapatagan at dooy magsisimula ng bagong buhay. Saang bahagi ng dula, makikita ang pahayag na inilahad sa ikalawang bilang? A. Sa simula. B. Gitna. C. Wakas. Para naman sa ikatlong bilang, abot kamay lang ang impyerno, kaya halika na.
Ang langit ay hindi madaling marating, kaya sumama ka na. Halika na. Ano bang pinagkakikitaan mo sa lupa? Ang sagot naman ni Kiyoyori, ako si Kiyoyori, ang kilalang tagahuli ng ibon. Batay sa inilahad ng guro ay sa dialogo, saang bahagi ng dula ito na ipakita? A. Saglit na kasiglahan. B. Tunggalian. C. Kasukdulan. At para naman sa ika-4 na bilang, wala pa akong natikmang kasinsarap nito dahil sa napakasarap na handog mo sa amin. Maaari ka nang bumalik sa lupa. Saang bahagi ng wakas matatagpuan ang dialogong nabanggit? A. Katapusan. B. Tunggalian. C. Kakalasan. Piliin lamang ang letra ng wastong sagot. At para naman sa ika-5 bilang, halika na rito, ikaw na makasalanan. Nalaman kong buong buhay mo ay kinugugol mo sa panghuhuli ng ibon. Iyan ay paglapastangan sa buhay. Ngayon din ay dapat kang mapunta sa impyerno. Hindi kayo nagkakamali sa tinuran ninyo tungkol sa akin. Pero ipinapakain sa mga palkon ang mga ibong hinuhuli ko. Wala namang ibang nasasaktan sa ginagawa ko. Anong bahagi ng dula matatagpuan ang dialogong ito? A. Katapusan. B. Tunggalian. At C. Kakalasan. Ngayong natapos na ninyo ang pagsagot sa inyong pagsasanay, handa na ba kayong malaman kung tama nga ba ang inyong mga naging kasagutan? Para sa unang bilang, ang wastong sagot ay letrang A. Para sa ika-2 bilang naman, ang sagot ay letrang C. At para sa ika-3 bilang, ay letrang C muli. At para sa ika-4 na bilang, ang sagot ay A, katapusan. At para sa ika-5 bilang o huling bilang, ang tamang sagot ay letrang B. Ayan, palakpakan ninyo ang inyong mga sarili at inaasahan kong nakakuha kayo ng mataas na score sa ating gawain. Alam kong nakasunod kayo sa ating talakayan, kaya naman inaasahan na kayo ay natuto sa ating aralin ngayong araw. Ako si Mamuela, ang inyong guro sa Filipino. Laging tandaan mga kapantas, walang ligaya sa lupa na hindi dinilig ng luha. Ang pag-aaral ng mabuti ang susi sa ating magandang kinabukasan. Hanggang sa muli! Ngayong taon, bukod sa sunod-sunod ng mga bagyo na tumama sa Pilipinas at nagdulot ng malawakang pagbaha, isa pang malaking pagsubok ang kinailangang harapin, hindi lamang ng ating bansa, kundi ng buong mundo. Ito ay ang pandemyang COVID-19. Tunay nga na naging mapanghamon ang taong 2020 para sa ating mga Pilipino. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, anuman ang mga pagsubok na kailangan nating malampasan, palaging nariyan ang ating mga magigiting na frontliners at first responders na laging handang magligtas ng buhay at maglingkod sa mga kababayan nating nangangailangan ng tulong. I assure everyone that your government is on top of the situation. I guarantee you that your government will do its best to provide assistance in the form of shelters, relief goods, financial aid, and post-disaster counseling. Rest assured, the government will not leave anybody behind. We will get through this crisis, I assure you. As one nation, kapit po tayo, mga kababayan, magbayanihan po tayong lahat. Nararapat lamang na bigyan natin sila ng pagpupugay para sa kanilang ipinapamalas na kabayanihan. Hindi alintana ang anumang panganib. Magampanan lamang ang kanilang tungkulin.
Kahanga-hanga ang dedikasyon ng mga bayaning responders sa kanilang trabaho at pagmamalasakit sa kapwa. Ibinubuwis maging ang sariling buhay para sa kaligtasan ng ating mga kababayan. Maraming salamat po. As the world faces COVID-19, there are several measures one can take to help fight this virus. Here are some ways to prevent the spread of the virus. Number 1, avoid big crowds. Number 2, maintain a distance of at least 1 meter between you and the person who shows symptoms of the disease. Number 3, always cover your mouth or nose with tissues or your arm when coughing or sneezing, and immediately throw away used tissues. Number 4, avoid touching your mouth and nose. Number 5, wear a face mask if you are experiencing fever, cough, and colds. Number 6, wash your hands regularly with clean water and soap. Number 7, always bring an alcohol-based sanitizer wherever you go. If you are experiencing symptoms such as fever, cough, cold, shortness of breath, or having difficulty breathing, head to the nearest hospital as soon as you can or call the following hotline for assistance. DOH hotline 02-8651-7800, local 1149 to 1150. And to keep track of the current number of COVID-19 cases in the Philippines, you can go to ncovtracker.doh.gov.ph. We can beat this as long as we're always prepared and work together. For more information, you can visit the Department of Health's official website at www.doh.gov.ph. This is Secretary Martin Andanar of the Presidential Communications Operations Office. Congratulations, RTV Channel 26 of Tarlac, with this very successful launching of this project for us, DEPED, and for you. So congratulations, God bless you, more project to come, and more coverage for us for the noble cause of education. Thank you to all our sponsors. God bless you all. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DCTC 8 to 8 AM, Radyo Pilipino Tarlac. I am your host for this afternoon, Roger P. Ramos, for our segment, the SMME or School Management and Monitoring and Evaluation Unit Hour. And kasama po natin ngayong afternoon ang ating Senior Education Program Supervisor Specialist ng School Management, Monitoring and Evaluation Unit. Please welcome Dr. Carlos T. Hipolito. Good afternoon, sir. Yes, Sir Roger. Good afternoon to. Magandang hapon din po sa lahat ng mga nakikinig at nanonood sa sumisikat nating programang ito. Magandang hapon po. Thank you so much, Sir Carlos. Sir, one of the most requested topics po dito po sa DEPED Hour is all about school-based management, especially so ng ating mga school heads, ng ating mga teachers. Sir, they want to know more about school-based management and also the procedures, the processes on SBM evaluation. May evaluation po ba ngayong school year na to? At sino po ang ating magiging evaluation team? At kailan po nila pwedeng makamit ang kanilang pinakahintay na level 3
at ano po ang susunod after po ng SBM Level 3 sa ating mga schools. So ito po yung ating pag-uusapan po mga kababayan kong TarlakHenyo sa loob ng 30 minutes para po sa ating usapang SMME or School Management Monitoring and Evaluation po. Sir Carlos, diretso na po tayo sa ating first question. Sir, ano nga po ba ang school-based management at paano natin ito maihahalin tulad po sa tinatawag nating Quality Management System or QMS? Ang School-Based Management System or SBM, Sir Roger, ito yung batayan at sukatan para malaman natin kung nagpe-perform ba ang ating mga schoolheads sa kanilang mga eskwelahan, nag-i-implement ba sila ng mga DEPED programs and projects natin. Alam naman natin na marami tayong mga programs and projects sa ating departamento. Ito'y mapa national man, mapa region, o kaya division level. Kaya na kapag ang mga schoolheads o principal natin, kasama ang mga guro at stakeholders natin, both internal at saka external, ay ginagawa ang mga programs and projects na ito. They are already practicing quality management system. And at the end of the process of the system, at ang pinakalayon naman ng QMS, ay makapagbigay tayo ng maganda, kasiyasiya, maayos at mataas na kalidad na serbisyo sa mga taong dapat natin paglingkuran sa ating system. Okay, sir. Yes, sir. Thank you very much po, sir. Sir, in layman's term po, gaano po kahalaga ang school-based management in achieving high performance po ng ating mga schools and how it can contribute to the lifetime success po ng ating mga schools? Napakahalaga po nito, Sir Roger, dahil mismo mga stakeholders natin ay tataas ang pagtingin nila sa mga schools natin. Magkakaroon po siya ng tiwala at tatatag ang paniniwala nila at maniniwala sila na ang mga anak nila na papag-aralin sa mga school natin. Dahil sila ay matututo, makakapag-aral na maayos, at yun naman talaga ang dapat gawin ng ating mga schoolheads. Yun ang mandate naman nila. Opo. Yun, sir. Di ba, sir, yung mandate po ng bawat school head is to promote accessible quality education among our learners. Yes. Sir, nabasa ko lang sa DEPED Order number 83 Series 2012 na ang SBM po ay may 4 na domains. Yes, Sir, pwede mo ba kaming bigyan ng paliwanag po para lalo namin maintindihan kung ano po yung 4 na domains ng school-based management? Yes, sir. We have 4 principles or dimension of school-based management or SBM as stated in the Department Order number 83, Series 2012. So these are number 1, leadership and governance. Number 2, curriculum and instructions. Number 3, accountability and continuous improvement. And number 4, the management of resources. From among these 4 principles or dimensions, sir, lahat po ng mga ito ay may tigpa 5 na domains except doon sa curriculum and instruction na may 7. Then later siguro, kasi sir, mahaba yung mga domains na ito. If we explain this one by one per principle, siguro magsiset tayo ng another time for this. Yes, kasi, sir. Alam naman natin kapag nag-seminar tayo when it comes to SBM, ang bawat principle po dito ay it takes at least 2 to 3 4 days. hours. So, apo. Sir, klaruhin ko lang po na, sir, para for the benefits po ng ating mga new school heads and teachers po, that the 4 domains of school-based management, leadership and governance, curriculum and instruction, Yes, accountability and continuous improvement, and management of resources. Yes, So, dun sa nabanggit nyo, sir, na domains po, it means that your unit ay merong mahalaga at malawak na mandato at responsibilidad na matulungan yung ating mga paaralan. Ano po, sir? Yes, sir. Sir, ngayon gusto sana naming malaman kung ano po yung inyong mga best practices sa inyong opisina
para best practice po sa inyong mga offices na nakakatulong sa inyo na inyong matamo ang success po sa inyong mandato? Thank you, Sir Roger. For me, it's just on time management, sir. And it also collaboration from all SGOD units, yung po mga kasama natin sa school governance and operation division, pati po yung mga personnel doon. And of course, through the guidance and leadership and supervision of our schools division superintendent, kasama na rin po yung dalawa nating assistant school division superintendent. Same true sa ating mga dalawang chief sa SGOD at saka CID. Siyempre kapag nagkatulong-tulong tayo, kapag nagkasama-sama tayo, mapagtatagumpayan natin ito. So through this collaboration, so alam po namin na makakamit namin ang aming mithiin para matapos at makuha yung minimithi namin dito sa portion na ito, sir. Okay po, sir. So ito yung reason kung bakit sometimes kasama po ninyo sa monitoring ang ating mga school health unit staff, sina Doktora Manalo, yung mga nurses po natin. Sometimes kasama nyo po ang SOCMOB. Sometimes kasama nyo pang HRD. Ano po, sir? Tsaka pati kayo rin, sir, sa CID. Kaya kung napansin ninyo, halos lahat ng mga SBM evaluation natin, nakikipag-interface kami sa inyo, nakikipag-tandem kami sa inyo, para matapos natin yung work na ito. Kasi hindi namin po natin magagawa ito kung kami lang sa unit namin ang gagawa. Kaya po yun ang ginagawa natin. So nakikipag-collaborate po kayo sa ibang unit po ng both SGOD and CID. Ano po, sir? Yes, sir. Sir Carlos, with regards po sa level of implementation, pwede po ba ninyo kami bigyan ng background about SBM level of implementation para sa ganun makatulong tayo sa ating mga school heads and teachers na nakikinig ngayon at nanonood sa ating programa? Thank you, Sir Roger. So as of February 2020, last year, halos mag-isang taon na pala, at bago nag-declare ng ECQ ang ating Pangulong Duterte dahil sa COVID-19 pandemic, lahat po ng mga schools, elementary and secondary, ay napunta ng ating mga SBM evaluators para i-validate and evaluate their SBM level of practice. Lahat po ng eskwelahan, kahit na nasa malayo, nasa lipat ng ilog o tuktok ng bundok, ay napuntahan nila. At ito naman yung resulta ng kanilang evaluation and validation. This is as of February 2020. So, all in all, sa elementary, meron po tayong 431 schools na na-validate po nila. From among these 431 schools, mayroon pa po tayo natitirang 131 na nasa level 1 pa. Then 255 po yung nasa level 2 na. Then meron na po tayong 45 na elementary schools na nasa level 3. Then sa secondary naman, out of 71 schools, meron pa po tayong 13 na schools na nasa level 1. At 46 naman po sa level 2. Then we have 12 dito sa level 3. Then all in all, for level 1, we have still 144 schools. Then 301 schools for level 2. Then 57 for level 3. So the total of these schools is 502. So yun po, sir, yung status ng SBM level of practice natin sa buong division natin. Okay po, sir. Sir, ano ko lang yung mga schools po natin sa elementary na nakakuha ng level 1, which is 131, at saka sa secondary schools na 13. Yes, so ano po yung ginagawang hakbang ng inyong unit po, particularly ito nga pong school management, monitoring, and evaluation, upang matulungan sila na mapataas yung kanilang level of practice from level 1 to level 2 or from level 1 to level 3? Actually, sir, ang nababanggit ko lang sa kanila, especially nasa level 1,
basta gawin lang po yung trabaho nila, mag-implement sila ng mga programs and projects na nasa school nila at kung ano po yung binigay sa kanila. Then, i-document po nila ito. Then, they're already practicing SBM level of practice. At sa inyong part naman, sir, being PSDS at sa lahat po ng mga public school district supervisor natin, ito rin ay isa ring mandato sa inyo or Yes, sir. isa sa mga krani nyo na to provide technical assistance to schools when it comes to SBM level of practice. Yes, So yes, actually, hindi lamang po namin ito mandato sa unit namin, kung hindi pati rin kayo, sir, bilang supervisors at yung mga higher authorities natin. Yes, sir. So yun sir ang ginagawa po namin. Okay po, sir. At least maliwanag po sa ating mga nakikinig at nanonood ngayong hapon. And then, sir, your unit po is all about the monitoring and evaluation. Ano, sir? So, Yes, kayo sir. din po ang nag-monitor dun sa mga program, projects, and activities po na ini-implement po sa ating mga schools. Yes, sir. Actually, kuminsan kasi may mga programs and projects na nagpo-fall halimbawa sa school health unit. Apo. Then sa monitoring, sina doktora na po ang bahala dito. Bali kami po sa SMNE may mga particular na programs and project na napupunta sa amin. Mm-mm. Then we are in charge para sa monitoring and evaluation ng mga programs na ito. Then upon monitoring and evaluated these programs, we prepare and submit report to this particular program or project, sir. Okay po. Siguro part din po ng inyong monitoring, sir, is pagbibigay na rin ng technical assistance. Ano po, Yes, sir? sir. Parang shooting two birds and one stone. Sir, kanya nabanggit nyo po kanina na we have 45 elementary schools na po ang naka-attain ng level 3. And we have 12 secondary schools na nakapag-attain Yes, sir. na po ng level 3. Total of 57 schools na po. Sir, ang tanong ko lang po ngayon is ano po yung benefits ng mga school once po na attain po sila ng level 3 level of practice po ng ating school-based management? Sir Roger, kapag ang school ay nasa SBM level 3 of practice na, diyan na ngayon papasok ang Philippine Accreditation System for Basic Education o yung pong tinatawag natin PASB. Ang PASB po, it is an accreditation process that looks into the operation of the public and private elementary and secondary schools if they meet quality standard as established by stakeholders of basic education. So, kapag pumasa po sila dito, ang mga schools na ito ay magkakaroon po ng award na tinatawag po nating Center of Excellence. At ang iba pang benefit na makukuha ng mga school na nasa level 3 na ay sila ay bibigyan ng priority ng higher office natin sa mga seminars, trainings, mga monetary assistance, at siyempre magsisilbi ring role model ang mga school na ito sa mga ibang schools. At expect na rin po natin na maraming schools ang mag-benchmark sa kanila para tinansiguro at magkaroon silang idea yung mga pupuntang school para makagaya din sa kanila. So yun sir, ang mga benefits na marireceive po ng mga schools natin. Yes sir. Actually sir, ang Mungkada North Central Elementary School ay level 3 po. Yes, And matagal previous na sir yan. school years po, and even before pandemic, marami pong school na nagpupunta sa Mungkada North Central Elementary School para po mag-benchmark. Okay po. And then sir, correct me if I'm wrong, kasi po yung isa kong kaibigan po na school head po, dati po siyang head teacher 3 na na-reclass ng principal 1. Yes, sir, pwede, sir. At ang ginamit niya po para sa kanyang reclassification, isa sa mga ginamit niyang mga document niya for reclassification from head teacher 3 to principal 1 is yung kanyang SBM level 3. Yes, sir. Yes, sir. Actually, sa part po ng principal, napakalaking tulong po kapag ang school nila ay mapunta o ma-classified as level 3. Kasi sir, pwede po nilang magamit ang document na ito para ma-promote sila. From HC3 to principal without taking or passing the what we call the NQuest. Okay, sir. So,
Meron po sila doon, pero hindi po lahat. Hindi ko mo SBM level 3 sila, magiging principal sila kaagad. Yes Hindi, po. meron pong mga criteria doon na hindi Yes, sir. lamang po SBM. Yes, po. But definitely, It can help po. SBM, it can help Yes, sa sir. mga school head po natin na gusto magpa-promote. Actually, Sir Roger, hindi lamang po sa mga HC3 natin. Marami na rin po na-promote through reclassification Yes, from sir. P1 to P2, Yes, sir. from P2 to P3, through Yes. reclassification. Dahil nga po sa SBM na ito. So, sobrang Sa importante mention, talaga na opo. sir ng school-based management at very important for the school heads na ma-improve po nila yung Yes, sir. kanilang level of practice. Sir, you made mention kayo na about the PASB or Philippine Accreditation System for Basic Education at saka yung Center of Excellence po. So, sir, can you please explain more about this po? Kasi po, these two things po, very interesting po siya. I guess sa ating mga listeners and televiewers kasi nga every school head wishes to be level 3 in terms of SBM level of practice. Yes, sir. Ang Philippine Accreditation System for Basic Education ay mga private individuals, sir, ang mga ito na galing sa iba't ibang institusyon na mag-evaluate sa mga schools kapag nasa level 3 na sila. At kung ano man ang magiging findings nila after the evaluation and validation to that certain school, magbibigay po sila ng mga suggestions, recommendation sa school na ito at saka nila babalikan kasi di naman po makukuha yan sa minsanan lang na gagawin ng evaluation. Okay. A series of follow-up. Yes, sir. Then, after complying all the suggestion and recommendation of the evaluators, then, i-recommend po ng PASB sa National Accreditation Board o yung tinatawag po nating NAB na pwede na silang bigyan ng tatak or seal na Center of Excellence. But this one, sir, sa pagkakaalam ko po dito sa division natin, ewan ko lang, bakit parang wala yatang nagre-request ng mga school heads na ma-pass best sila. I don't know why, when in fact na napakaganda po na ma-pass best po ang mga school nila, lalong-lalo po yung matagal na nasa level 3 na. Okay, sir. Kasi ang totoo po nito, dapat po kasi ang schools mismo, through the leadership of the school principal, sila po yung magre-request. Hindi po kami, okay, sir. hindi po ang division office ang magsasabi sa kanila na you want to be evaluated sa PASB. Hindi po ganon. Kung hindi, ang mismong school po ang mag-approach po, mag-advise. Halimbawa po sa division office, din kami po sa division office, gagawa po ng letter, through channel po yan sa regional office. Then, yung nga po, magkakaroon po ngayon ng PASB. Bali, magkakaroon po ng communication with that school, sa division, sa region, at saka po doon sa PASB. Okay, so, yun sir. po ang mangyayari, sir. So, napaka-timely pala ng ating topic ngayong afternoon, sir, Yes, sir, na mabigyan natin ng linaw itong bagay na to, especially itong PASB na to, na ang mga school heads po ang siyang mag-a-apply para sila po ay ma-visit for PASB. Yes, sir. Tama po. Evaluation, sir. Okay po. Siguro expect tomorrow and coming days po, sir. Marami pong ang mag-request na po ng bagay na to. Kasi ang ganda kasi na ang mga school natin is magkaroon sila ng Center of Excellence Award na nagpapakita na yung school na yon ay may mahusay na liderato at may mahusay na pamamaraan ng pagbibigay serbisyo sa ating mga learners. Actually, sir, yan nga po yung isang focus na nila, sir, na kahit man lang sana magkaroon tayo ng isang school na sa buong division o sa buong region, actually, wala pa po sa buong region 3 na school na natawag o nagkaroon sila na Center of Excellence. Baka okay, sakali po tayo ang mauna ang magkakaroon ng school na magkaroon ng Center of Excellence. Hindi po malayong mangyari yan, sir, with your leadership dun sa School Management Monitoring and Evaluation Unit with the guidance po ng ating SGOD Chief, Dr. Noel Linsao, and Dr. Paulino Dipano for the CID. Ganun na rin po ng ating dalawang ASDSS, Dr. Arman
A. Capili and Dr. Marcelina L. Vega, and of course with our very supportive Schools Division Superintendent. I know marami po sa Tarlac ang magkakaroon ng Center of Excellence Award. Hopefully, sir. Opo, sir. Sir, pinapag-usapan na po natin ang mga plano na ang ganitong mga pangarap, plano para sa Division of Tarlac Province, sir, na ang mga school natin ay successfully na ma-accredit po or ma-evaluate for PASB at magkaroon ng Center of Excellence Award. Paano po nagbibigay ang inyong opisina ng technical assistance sa ating mga punong guro para mapa-improve pa po nila ang kanilang SBM level of practice? Thank you, Sir Roger. Siguro po sa part namin, sa unit namin, ang maibibigay po naming technical assistance sa kanila ay yung ano na ba yung mga documents na hinahanap nila. Magkakaroon kami siguro ng mga series of meetings and regular follow-up sa school na yon. Yung meeting, sir, imimit siguro yung mga stakeholders nila, both sir. internal at external. Then, pag-uusapan na namin kung paano ba ang gagawin. Yes, sir. So, yun po siguro ang pinakamainam na aming gawin. Then, of course, sa tuloy na rin po ng PSDS na assign doon sa district na iyon o sa school na iyon. So, parang ano po yan, collaboration po natin lahat yan. Yes, Hindi po. lang po sa unit namin, gaya po nabanggit ko sa inyo kanina, kundi tayo po, lalong-lalo sa division office, tulong-tulong po tayo para mabigyan ng technical assistance ng mga school natin para ma-level up po sila. So, yun Yes, po. sir. Actually, kami po mga PSDSS po ay nagbibigay din po talaga ng technical assistance po kasi we want our schools na maging na magkaroon ng level 3 award ng SBM level of practice, ganon din ng Center of Excellence po. So yan po yung ating pagsisikapan po this school year po, sir. Of course, with your help, with your with the provision of technical assistance po from your office. This time po, sir, is actually one of the 101 questions of our fellow school heads po. Meron po bang SBM evaluation ngayong tayo ay nasa new normal situation? Yes, sir. Definitely po, magkakaroon po tayo ng SBM evaluation this school year 2020-2021. Tuloy-tuloy po ito at hindi po gagawin ito. In fact po, may instruction na po ang ating Schools Division Superintendent na si Dr. Ronaldo Poson at saka na mag-evaluate na po tayo para matulungan na rin ang ating mga school heads at mga teachers natin para sa kalang promotion through reclassification. And I was also advised by our chief, Dr. Noel Elinsao, to prepare a division memo regarding this coming SBM evaluation. Okay po, sir. So, for clarification, sir, meron po tayong SBM Meron evaluation. Okay. Pero no definite schedule. Wala pa po Okay tayong definite date But as of meron this na po tayong SBM evaluation team. Yan pa rin po pag-uusapan po ni Sir okay Noel po. po ang mga yan. Salamat po. Sir, since wala na po tayong oras, any message po na pwedeng ibigay sa ating mga listeners, televiewers, ng mga school heads and teachers po concerning po ang school-based management? Thank you very much again, Sir Roger. Sa ating pong mga school heads, medyo, yung nga po, mag-ready-ready na po tayo kasi magkakaroon po tayo ng SBM evaluation. Tuloy-tuloy na po yan sa pagkakaalam ko po at alam din ninyo na basta ginagawa natin ng maayos ang trabaho natin at nagdo-document tayo sa mga school activities natin, hindi tayo ma-stress sa paghahanda Yes, sa opo. mga documents na kailangan. Sabi nga ng mga Boy Scouts, always ready. Yes, sir. So, yun po sa ating mga school heads at siyempre, sa tulong na rin po ng ating mga teachers, mga stakeholders ninyo. So, tulong-tulong po tayo. So, at sa lahat po ng mga nanonood at nakikinig ngayon sa himpilang ito, magandang hapon pong muli sa inyong lahat. Gabayan tayo, nawa tayo ng pong may kapal sa lahat ng mga ginagawa natin. Thank you so much po, sir. To God be the highest glory po. Thank you so much po, sir. Once again po, ang ating naging bisita ngayong hapon para sa DEPED Hour featuring SMME Hour
Dr. Carlos T. Hipolito, Senior Education Program Specialist in charge of SMME. Again, sir, maraming salamat po. Thank you rin po. Muli po ay naliwanagan po tayo about sa school-based management na ibinahagi po ng ating guest na si Dr. Carlos T. Hipolito. Muli ako po ang inyong PSDS host ngayong hapon. Bumabay sa inyong lahat ng magandang hapon po at maraming salamat po. Tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay, ipagbunyi ang ating frontliners, at ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital, at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one. As the world faces COVID-19, there are several measures one can take to help fight this virus. Here are some ways to prevent the spread of the virus. Number 1, avoid big crowds. Number 2, maintain a distance of at least 1 meter between you and the person who shows symptoms of the disease. Number 3, always cover your mouth or nose with tissues or your arm when coughing or sneezing, and immediately throw away used tissues. Number 4, avoid touching your mouth and nose. Number 5, wear a face mask if you are experiencing fever, cough, and colds. Number 6, wash your hands regularly with clean water and soap. Number 7, always bring an alcohol-based sanitizer wherever you go. If you are experiencing symptoms such as fever, cough, cold, shortness of breath, or having difficulty breathing, head to the nearest hospital as soon as you can or call the following hotline for assistance. DOH hotline 02-8651-7800, local 1149 to 1150. And to keep track of the current number of COVID-19 cases in the Philippines, you can go to ncovtracker.doh.gov.ph. We can beat this as long as we're always prepared and work together. For more information, you can visit the Department of Health's official website at www.doh.gov.ph. This is Secretary Martin Andanar of the Presidential Communications Operations Office. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas.